ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po nga rin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Glory to God in the highest. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda. Ang mga nasa labas, magsipasok na po dito po sa loob upang masimulan na po natin ang ating pagpupuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? At bago po ang lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, at atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeida family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear. Amen. At maging sa mga beloved elder na kapiling po natin, praise the Lord, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobonel. Katuwang po ating pong beloved Sister Ate Vines here, praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan ng ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, at ng ating kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at mga beloved children. Purin po ng ating dakilang Diyos, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapang Jesus, sapagkat narito po tayo muli sa ating pong pananambahan, sa ating pinakamamalapang Jesus, sinasabi na aklat ng mga awit, Kabanata 133, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen? Ang ating pinakamamalapang Jesus na lulugod sa pagkakaisa ng mga magkakapatid, tayo magkakapatid sa pagkakaisa saan, mga minamahal? Aklat muli ng mga awit, Kabanata 92, talata po ay 1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Ito po pala, mga minamahal, ang nakalulugod sa ating dakilang Diyos. Nagkakaisa ang mga magkakapatid, nagsisitahan sa banal na templo ng ating dakilang Diyos upang magbigay ng pasasalamat at umawit ng mga papuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Wala tayong ibang gagawin sa mga oras na ito, sa araw na ito, kundi ang patuloy na magpupuri, magpasalamat, sambahin sa Espiritu katotohanan ang ating pinakamamalapang Jesus. Kahit sa ating pagpupuri, sinasabi muli ng aklat ng mga awit, Kabanata po ay 100, talata po ay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Hindi po tayo mananahimik, mga minamahal, sinasabi mismo ng banal na kasulatan, tayo po ay lumikha ng maingay na pagpupuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Nais ng ating dakilang Diyos, talagang ating po siyang papurihan ng may kagalakan sa ating mga puso. Amen? At hindi lang yon, mga minamahal, aklat muli ng mga awit, Kabanata 47, talata po ay 1, o ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Kaya't ang Jesus Miracle Crusade International Ministry ay punong-puno ng mga pagpapala dahil po sa mahabang pagpupuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Sapagkat ang Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna na ating pong dearly beloved parents in the Lord, tayo po, mga minamahal, ay nakaabot sa tamang sa standard ng ating pinakamamalapang Diyos. Kaya ang ating dakilang Diyos, lugod na lugod sa pagpupuri ng kanyang mga anak. Kaya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, punong-puno ng himala galing sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamalapang Jesus, na yan ang ating pong unang isa sa gawa sa mga oras na ito, ay tayo po ay
Sama-samang manalangin sa ating pinakamamalapayang Diyos, ating pong hingin ang patnubay paggabay ng ating dakilang Diyos sa oras na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal at ginagalang Ebanghelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri sa oras na ito, umalapin sa dakilang pagkakataon, prebeleyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, umalapeng Jesus, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Amin pong dinadalain, amin pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pabayin pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan, langisan mo po, umalapeng Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mapapuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patotoo na iahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula sa kupunan ng mga beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and single choir, at beloved Jesus Finest Generation Choir, maging sa amin pong pagbibigay na aming kasapong bahagi, tandog susi ng pagpapala, maging sa aming special offering, higit sa lahat, langisan mo po, o malapeng Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, umalapeng, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling, umalapeng Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, na iyong ibuhos, umalapeng Jesus, ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, umalapeng Jesus, pagpalain mo po kaming lahat, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, sa makapangyarihan pangalan pinakamamalapen sa Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas, lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y magpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. At sa ating pong joyful song, tayo po'y pangunahan nating beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. At habang ating pong hinihintay ating beloved kapatid, tayo po muna ay umawit ng isang malumanay na awitin para po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Praise the Lord. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y purihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang awitan ka, buong puso't lakas minamahal kita.
laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawa, awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Ang puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang awitin ka. Hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. Sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. A wonderful way to teach us how to say thank you, there's Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day to say thank you so much, there's Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Praise the Lord, hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me
and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Praise the Lord! Hallelujah! Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo ang buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa hirap, uwi sa bayang marilag. Yes, amen, hallelujah. Just a closer walk with Thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to Thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Weak, but now I'm strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied alone. As I walk, let me walk close to Thee. Glory, hallelujah. Just a closer walk with Thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to Thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but Thee, my dear Lord, none but Thee. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Safely over to Thy kingdom shore, to Thy shore. Just a closer walk with Thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to Thee. Let it be, my dear Jesus, let it be. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful?
Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful. Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing keeps growing. Praise the Lord, hallelujah. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing, keep praising, praising my King. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. With the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Praise the Lord, hallelujah. Consider all my blessings, and He named them one by one. So many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can say. Praise the Lord, hallelujah. The dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. With the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did. My heart, and they wonder I didn't love you from the start. You were my heaven, all is forgiven, I'm in love with you, and there is Jesus. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases, until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited so long, but I so was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder why I didn't love you
from the start. I was confused and lost in the world that was spinning around. You stopped the spinning and gave me a beginning from the solid ground. Now life has a purpose, life that is sacred since I found the Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but I so was wrong in loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. Waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder why I didn't love you from the start. I waited so long, I so was wrong in loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpag ang kamay, itaas at itaway, sabayan mo ng indak at sumayaw. Praise the Lord! Hallelujah! Na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Glory! Hallelujah! Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpag ang kamay, itaas at ikaway, sabayan mo ng indag at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpag ang kamay, itaas at ikaway, sabayan mo ng indag at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Okay, ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko, tisigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga pag si Kristo ang iyong kasama. Praise the Lord! Hallelujah! Okay, ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko, kay sigla. At ako'y maghahanda na taawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y
kapiling. Praise the Lord! Tulad din ng sa umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa ring darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Siyang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa ring darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord! Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. Used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Man, hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living a sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Oh, whole a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a thing until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko. Man, hallelujah! At kung isipin ko lahat ito, tunay na kaidakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko?
Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin mo lahat ito, tunay na kahit dakila mo, ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdaman pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binigyan mo ng kalakasang humarap sa pagsubok, at sa tuwin ay pasalamatan ang kabutihan mo. Mahal kong Jesus, napakabuti mo, oh Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo, yes, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. But there is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. You've been good, I praise your name. And when I think of where you brought me from, how you led me all the way, and when I think of where I could have been, I just got to stop and say, but there is Jesus, you are so good to me. There is Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. You are so good to me. You've been good. We praise your name. Give me the strength to hold my faith through the trials each day. Teach me a good to place in everything. I give thanks to thy name. But there is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. But there is Jesus, you are so good to me. You've been good, I praise your name. Oh Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. There is Jesus, you are so good to me. You've been good, we praise your name. I'm blessed
And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Glory! Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? You're blessed. Yes, amen. Hallelujah. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christians? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Praise the Lord, hallelujah. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyo, higit pa sa iyo, hinihiling, bibigay ng Diyos. Praise the Lord, hallelujah, God, hallelujah. Papalay tagapin na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyo, inaasam, higit pa sa iyo, hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, siyang tagapagligtas, ang pag-ibig niya'y wagas. Aming Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay dumidinig. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus.
Pagkailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos, simula't wakas. Galing ng may sakit, wala nang ngang makahihigit sa kasalanan at patawad, hulugod na iginawad. Mga pangangailangan ay kanya nang inilaan, aming amang suriyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming praise the Lord! Hallelujah! Oh Jesus, magpagkailanman ang iyong pag-ibig di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula't wakas. Praise the Lord! Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, Siyang tagapagligtas, ang pag-ibig niya'y wagas. Aming Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin at Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpagkailanman. Praise the Lord! Hallelujah! Panginoon ang kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos, simula't wakas. Ika'y aming papupurihan. Yes, amen! Hallelujah! Magpagkailanman ang iyong pag-ibig, Panginoon ang kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula't wakas. Nagpagaling ng may sakit, wala na ngang makahihigit sa kasalanan ang patawad, hulugod ang iginawa. Glory! Mga pangangailangan ay kanya nang inilaan, aming amang suriyang mayaman, tandaan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpakailanman ang iyong pag-ibig. Amen! Hallelujah! Panginoon ang kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula't wakas. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula't wakas. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad.
walang sino mang hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Praise the Lord! Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Okay, sarap umawit, awiting makalangin. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagka damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang hal sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Ang mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Glory! Hallelujah! Okay, sarap umawit, awiting makalangin. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat dumang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati hell sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Ano mga wining makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipaglibay. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus, upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, hirin niya ang luha sa ating
mga mata. Praise the Lord! Okay, lapit na mangyayari bago maging huli. Kaya siya ayaw tanggapin, at sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nagtiganda. Glory! Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpagkailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nagtiganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpagkailanman. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na. Praise the Lord! Hallelujah! Maging muli, kaya siya ayong tanggapin, at sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nagtiganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpagkailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nagtiganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa ating buhay. Siya'y sisikat magpagkailanman. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Glory! Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. For the Lord is my tower, glory, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Praise the Lord, for the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go.
Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, it's like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iyoksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan dahil sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan dahil sa malaking hukuman. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. I will let the rain skate, sweet skipping in my heart. I will let the rain score, sweet praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will let the rain skate, sweet skipping in my heart. I will let the rain score, sweet praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, for Jesus made me glad. Ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat umawi sa kalangitan. Lahat umawi kalangitan. Lahat umawi sa kalangitan. Tunay, wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo. Tunay na masaya. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name.
We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. Praise the Lord. Hallelujah. We've come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, He's our coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's our coming King. Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus. We have the sure victory. There is power, wonder-working power in the blood. I believe there is power, wonder-working power, the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power, the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name. There's power in the name of the Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord Jesus Christ. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Oh, how I love the name, oh, how I love the name, oh, how I love the name of my Lord Jesus Christ. Oh, how I love the name, oh, how I love the name, oh, how I love the name of my Lord. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng Alleluia. Jesus, binihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng Diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng Alleluia, pinalaya ni Jesus. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran. Mga kristal natapakan, ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan, ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah! Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us shout till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost and fire. Let's keep me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire. Let's keep me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire. Let's keep him alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire. That's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah! At dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman sa ito ay dala ko sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga malumanay na awitin, mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, aking inihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo ay samahan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala ng Mama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinagkamamahal Jesus. Lubos-labis sa aming pasalamat sa iyo sa nadalang beloved Pastor Uldis Ronald Meda sa pagpapalang pinagkala mo sa amin sa umagong ito upang sama-sama ka naming mapapurihan, malawalhatin, masamba, mapasalamatan sa Espiritu sa katotohanan bagong lahat. Kaming lahat na iyong mga anak ay nagpapangumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisi, saan kami nasumpungan sa mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sago, patawarin mo kami, hugasan kami ng banal na dugo, sumago sa krus ng Kalbar, aming dinadalangin sa aming pagpupuri sa pamamagitan ng mga solemn songs. Kabagan mo kami, Malpen Jesus, kasangkapanin ang mga papuri uwiting ni Alice yung gamitin, magsilbing doon espiritual na pagkapala, huwag may unaway pagkait sa aming Santong Espiritu, bagkus, kumilos ka sa aming kalagitnaan, ibuhos mo sa amin na ang iyong Santong Espiritu, ang iyong napagtamis, at banal na presensya aming kailangan na kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalain mo kami, hindi mo wala ng kabuluhan namin pagdalo sa araw ito, sa unang dalang beloved Pastor Wildis Ronald Meda, amin ang naging ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinapalas ni Atelion. Mga demonyo gawa ng gawin, mga adlang, mga palagi sa aming pagpupuri, lumayos kayo sa pangalan ng Kasut, demons of hindrance, we bind the paradise Kasut in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. At sa oras nito, tayo magkapatuloy na. Aking tatawagan na ang ating beloved song leader, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless po. Beloved Brother Joshua Villaruz. Tayo po umawit mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. There is none like you. No one else can
touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Your mercy flows like a river wide, and healing comes from your hand. Suffering children are safe in your arms. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, ang maging mga salita upang ihayag ang kabanalan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man at ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad.
kang katulad, wala nang higit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang higit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula upang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang gigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan. Kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay. Sa landas na aming tinatahak, sa dinami-rami na mga tao sa sanlibutan, kami iyong inango. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming
kami ay tumatawag. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay, kalandas na aming tinatahan. Sa dinami-rami na mga tao sa salibutan, kami iyong inagos. Inugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang laki naming patnubay, landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami na mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinangon. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O kailan ka iniwan ng Diyos, kailan mo naranasan siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling?
Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Sakit ang di niya pinagaling. Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman ibiguin at di pagbabayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? O kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? O kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y taging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, Ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling.
o magpakailanman, pupurihin, sasambahin. O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y laging sa'yo nanggaling. Magpakailanman, pupurihin, sasambahin. O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman, pupurihin, sasambahin. O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Saan man ako kapiling, saan pinagbabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking larampin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasik sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing na mahal. Saan man ako, kay lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darampin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising,
Ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing minamahal. Hinahagkan, O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inahandog in aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inahandog maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iningat at inagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pag-agising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing minamahal, inahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais
masdan. Awit ng pasasalamat ihandog maging ang aking buhay. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, ang Ginoo. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus. Hallelujah, hallelujah. Huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pagbabayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ang mahal niya. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit matitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo, ang buhay ko, laan sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang
dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako daw ay bulay at parang nababaliw na daw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hallelujah, hallelujah. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Pag-ibig ang tanging dahilan. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. O maniwala ka, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ngang puso
Isip ay litong-lito, huwag mong isipin, wala nang pag-asa sa Diyos na buhay. Lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Oh, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Oh, create and be a clean a heart, oh God, and renew my spirit within me. Hallelujah. Oh, create and be a clean heart, oh God, and renew my spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy holy spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. O isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. O isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. O sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Amen. Hallelujah. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and not ourselves. He owns people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. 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 Make a joyful voice unto the Lord, oh he land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God.
eternity that hath made us. And we are not afraid. We are His people and the ship will be faster. And go into His gate with thanksgiving, and into His courts with praise. We thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord, He is good, and His mercy is everlasting, and His truth everywhere. And do it to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Get all excited, we'll tell everybody that Jesus Christ is. Get all excited, we'll tell everybody that Jesus Christ is. Oh, get all excited, we'll tell everybody that Jesus Christ is. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, rejoice in the Lord, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate. For He is worthy to be praised. Joy, hallelujah, in the Lord. Rejoice, rejoice in the Lord. This is the day that the Lord hath made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord hath made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. The presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, rejoice in the Lord. Hallelujah. Rejoice in the Lord. Oh, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah! Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Amen! Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya.
Itu ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Dahil magsaya, dahil magsaya, dahil magsaya ako rin. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Amen! Tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, hihindak-hindak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, hihindak-hindak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Amen! Ito, anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Hallelujah! Hihindak-hindak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, hihindak-hindak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Oh, God's not dead, He is alive. Amen, hallelujah. We are serving the living God. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Hallelujah! Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, feel Him in my heart, and I can feel Him all over me. Hallelujah! Oh, di ba ang Diyos ay buhay, amen? Bahang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. We come to glorify Jesus. We come to glorify His name, amen? We glorify the name of the Lord. We come to glorify Jesus. Hallelujah. His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify Jesus. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. For glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to play far away. In the mighty name of Jesus. Oh, there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder-working power. Praise His blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder-working power. The praise His blood of the Lamb. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord Jesus Christ. There's power in the name. There's power in the name. Power in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord Jesus Christ. The name, there's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord Jesus Christ. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name of my Lord Jesus Christ. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name. Oh, how I love the name of my Lord. Oh, Jesus is the name. Oh, Jesus is the name. Oh, Jesus is the name of my Lord. Oh, Jesus is the name. Oh, Jesus is the name. Oh, Jesus is the name of my Lord. I shall not be moved. I shall not be moved, just like a tree surrounded by the water. Lord, I
I shall not be, I shall not be moved. I shall not be moved, just like a tree surrounded by the water. Lord, I shall not be moved. Oh, I shall not be moved. I shall not be just like a tree surrounded by the water. Lord, I shall not be moved. Oh, I shall not be moved. Lord, I shall not be moved. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, glory, glory to this loving God. Maraming salamat po muli. Hallelujah sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa ating joyful at solemn na mapapuri na ating naialay na may kalayaan sa lugar na ito. Amen. Praise the Lord. At mga minamahal, mag-antay muna tayo. Hindi pa tayo pinapaupo, tumayo muna tayong lahat. Tayo muna ay manalangin. Medyo nagmamadali tayo masyado. Tayo muna ay manalangin. Dakilat mapagpala namin Diyos na maraming sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Walang hanggang pasasalamat ang palagi naming pinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo, sa kalayaan na patuloy mong ipinagkaloob sa amin sa lugar na ito upang malaya na sumamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, hallelujah, nakarating na malulahati yung mga anak at tatapos namin ang una at pangalawang yugto sa pagpupuri sa dakilat marilag na pangalan at sa mga sandaling ito, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, muli kaming nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala, lalo na sa mga huling dumating, mahal na Panginoon, linisin mo kami, hugasan ng iyong kabanal-banalang dugo, numago sa krus ng Kalbaryo at samahan mo kami, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng mga salita. Hallelujah, patawarin mo ang ibang lingkod, hugasan yung hallelujah, kapangyarihan at samahan sa pag-aaral ng mga salita, pawiin mo ang lahat ng uri ng mga hadlang, buksan ang mga pangunawa at kaisipan na kami naman iniibig ng mga kapatid na narito, at aming sinasaway ang madibuno ng hadlang, antok, hallelujah, sa mga pangalan ni Jesus, who bind the power of darkness, and anoint the word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord! Makabalik po na tayo sa ating mga upuan, maminamahal. At tayo po ay taos sa pusong nagpapaabot ng pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba sa ating nag-iisang Diyos na pinagmula ng lahat ng bagay, anumang mayroon tayo, amen? Ang kalusugan, kalakasan, kaysa-isang buhay, at lalo na patuloy na pinapalusog, pinapalakas ang ating dearly beloved and honorable Pastor Will Distrad Almeida. Atin siyang binabati ng magandang umaga. Huling propeta sa ating kapanahunan, ang ating minamahal na pastor, nag-aaruga ng ating mga kaluluwa. Amen. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa kanila pong minamahal, butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga pastoral workers, beloved elders, sa mga kapatiran natin ating kasama sa linggong ito. Amen? Amen? Narito po tayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At magandang hapon sa ating mga kapatiran. Kung mayroon po tayong mga bisita, praise the Lord. Welcome po kayo sa ating banal na gawain. Kung minamahal, masyadong nakakaistorbo yung mga aso. Medyo talian siguro yan at ilagay dito sa pinakalikuran o doon na po sa gate. Talian na lang po yan at ilagay doon sa labas para hindi makaistorbo sa mga kapatiran. Medyo maistorbo yung ating pakikinig. At tulad ng aking ipinangako, minamahal, na mayroon po tayong Sunday School ngayon. Amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At talagang tayo po ay nag-aantay ng leading ng ating mahal na Panginoon. Medyo hindi ko pa rin po natapos yung 7 plagues, yung 7 bowl of wrath. At talagang kinakailang i-research ng maayos, maminamahalo, pang maintindihan natin. At iwasan muna natin yung tayo po'y lalakad-lakad dahil nandito po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya po yung mga nandiyan sa likod,
Yung mga nakatayo diyan, umupo po kayo. Nandito po tayo sa gawain na mahal na Panginoon. Wala po kayong business diyan para mag-uusap-usap anuman ang inyong mga paksa. Kindly po pakisawata po ng ating mga beloved elders, ating pong beloved adult choir members, yung pong tumatayo doon sa likod na hindi nakikinig, pakisawata lang po sa kanila. Pakinggan po natin itong ating pag-aaralan dahil hindi po biro itong atin pong pinag-aaralan. Amen. Amen. At ngayon, maminamahal, ang atin pong paksa na pangaral bago natin sa linggo loobin, next Sunday, na yun na po ang atin na pong matatapos na aralin, yung pong number 7 po ng seal, at kasama po yung 7 trumpet at 7 bull of wrath ng ating mahal na Panginoon. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulahati ay nauuko lamang sa ating nag-isang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At magandang umaga po sa ating mga webcast viewers, ating pong sa Facebook, sa YouTube. Pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon dahil sa ibayong dagat na nakatutok po sa atin sa araw na ito. Umantabay lamang kayo maminamahal dahil napakaganda po ng ating pong pag-uusapan. At sa umagang ito maminamahal, atin pong pag-usapan ang patungkol po sa langit, heaven. Atin munang ipalakpak ang namalakas ng ating mga kamay para purihin ang ating Diyos na buhay. Dahil marahil palagi nating binabanggit yung langit, langit, langit. Ano po ba ang langit? Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ano po ba ang ating pinupuntahan dito tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo? At ano po ba ang ating pinagpupuyatan tuwing overnight? Ano po ba ang ating pinagbibigyan ng ating may kasampung bahagi tandog para tayo maging karapat-dapat sa harapan ng ating mahal na Panginoon? Ito pong mga katanungang ito maminamahal ay masasagot po sa araw na ito. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kumuha kayo ng ballpen at papel at ang inyong mga Biblia. Bawal na pong maglalakad, maliban sa mga dumarating. Bawal na pong pumunta sa mga CRs at kumuha ng mga mirror nila o di yung tawag niyan? Yung mga espiho, ano yung tawag niyan? Salamin. Huwag muna kayong manalamin. Dito muna kayo makinig sa salamin ng buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Maminamahal, dalawa sa mga bata na tinuturuan ng Sunday School dito, ang aming nakausap. Mayroon po palang nagtuturo diyan sa Sunday School, mga teacher pa namang naturingan. I'm sorry po to see this. Mga teacher pa naman kayo at hindi pala rooted ang kanilang kaalaman about heaven. Amen. Dahil isang teacher na nagtuturo sa kanila, mayroon daw 3 heaven. May first heaven, may second heaven, at third heaven. Kung magtuturo tayo sa bata, maminamahal, see to it, tiyakin natin na yung ating tinuturo ay tama. Hindi po mali. Amen. Mabuti na lang natigil po yung pagtuturo sa mga bata. Dahil tinanong po namin yung 2 bata, ano pong naintindihan nila patungkol po sa heaven. Ang sabi ng kanilang sagot, ang unang heaven daw ay mga Kristiyanong backslider, naka-short, wala sa kabanalan, hindi nagtatapat, stagnant ang kanilang buhay, espiritual, walang bunga, basta dumadalo daw, at dumadalo pa rin, dumadalo daw, at dumadalo pa rin, ay pupunta daw sa langit. Yan daw po ang first heaven. Lahat ng sumasang-ayon, magsabi ng praise the Lord. Oh, may sumang-ayon. May narinig ako. Lahat ng sumasang-ayon, pumalakpak sa mahal na Panginoon. Salamat, walang pumapalakpak. Mayroon isa dito, hindi yata naintindihan. Maminamahal, ulitin ko, tinuro sa ating mga anak, sa inyong mga anak, na ang first heaven daw, akyat pa rin daw sa first heaven, yung mga Kristiyano, makinig po kayo, makinig po tayo,
na mga backslider, nakashort, wala sa kabanalan, hindi matatapat, stagnant ang kanilang buhay espiritual, walang bunga, basta't dumadalo at dumadalo pa rin, pupunta daw sa first heaven. Mamaya, sasagutin natin yan. At ang second heaven, na tinuro ng teacher pa naman ito, I'm sorry po, at i-correct ninyo, i-correct na natin ito. Ang second heaven daw, ay yung mga choir members na bumababa, adults choir, youth and singles choir, Jesus Finest Generation choir, children's choir na ngayon, nagpapantalo na, nagmumura na, amen? Nagsasabi na boring na daw dito sa pastoral. Yung wala nang gana. Kaya nga, ang sabi rito, dumadalo pa rin, amen, kasama dito, dumadalo pa rin, instrumentalist, elders, mga workers na nawawala. Hindi po ninyo pwedeng sabihin na wala pong elder na nawawala, walang workers na nawawala, walang instrumentalist na nawawala. Kaya nga binanggit natin ito. Amen. Dito daw sa second heaven pupunta ito. Diyos ko, saan kayang turo nang galing ang turo na yan? Yan daw yung second heaven. Ulitin ko po, ang second heaven na binabanggit ng teacher na ito, mga choir member daw na bumababa. Galing sa adults choir, youth and singles choir, Jesus Finest Generation choir, children's choir, instrumentalist, elders of the church, and workers of the church. Baka ordained preacher pa yung iba. Baka preacher pa yung iba. Ang sabi, basta't dumalo, at padalo-dalo pa rin, pupunta daw yan sa second heaven. Nag-take note po kayo? Siguro naman, ma-perfect ninyo ito. Pangatlong heaven daw, ay yung heaven na po na standard na ipinapangaral ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alright. Sagutin po natin isa-isa ito. Isulat ninyo, what is heaven? Heaven is a place, makinig kayo maminamahal, ito po sa Thesaurus, Merriam Dictionary, pero kaya nga mayroon tayong meaning. Kasi mamaya basahin natin sa Biblia anong meaning ng heaven. Praise the Lord. Sinabi rito, a place or condition of utmost happiness, something that is very pleasant or enjoyable. Sabi ng Thesaurus, a state of thought in which sin is absent and the harmony of divine mind is manifest. Yan daw po ang heaven. Ito pa. Heaven is a place o a dwelling place of the deity. Deity. Alam naman natin, pag deity, Trinitarian po ito dahil may deity of Christ. Mayroon po silang tinatawag na God the Father, God the Son, at God the Holy Spirit. Pero ang deity talaga ay ito po yung kasarian, ito po yung talagang kapangyarihan, ito po yung uri ng Diyos. Yung Diyos na talagang lumikha ng langit at lupa. Yung kanyang katangian, yung kanyang kapangyarihan, yung pagkasya, yung pong tinatawag na deity. Praise the Lord. At ang sabi rito, maminamahal, and the blessed dead in Christ, the dwelling place of the deity. Ibig sabihin, ito daw po yung lugar ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Mahal na Panginoon sa atin, isa lang. Maring sa Trinitarian, sa Katoliko, 3. Amen. Mayroon pang mga nagtuturo na 2. Kaya hindi natin alam kung anong deity ang tinutukoy dito. At ito daw po ay lugar, dwelling place nga, ng mga namatay kay Kristo. Amen. Praise the Lord. A spiritual state of everlasting communion with God. Ito po ang ibang kahulugan ng heaven. So open your Bible in the book of Genesis chapter 1 verse 1.
din italo natin sa 8, ito po ang sinasabi ng Biblia about heaven. Kindly, basa po, diretso tayo sa Tagalog at paki-flash po ang English. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat ng 1, kabanatay 1, talatay 1, talon sa 8. Ito po ang nakasulat. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. 8. At tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikalawang araw. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Marahil maminamahal, yung interpretasyon ni Madam na maabot ng ating mga mata na ating nabasa ngayon sa Genesis, ito marahil ang sinabi ng first heaven. Amen. Amen. Yung matanaw ng ating ating mga mata, yung hanggang maabot ng ating mata, tumingala kayo sa langit, sa taas, sa sky. Yun daw ang langit. Sinabi ng Biblia, in the beginning, God created the heaven and the earth. Sa 8, and God called the firmament heaven, and the evening and the morning were the second day. So, ibig sabihin, maminamahal, kung kayong mga bata na natuturuan na ang langit ay yung makikita lang ng ating mga mata, at yung mga Kristiyano daw na pupunta diyan ay yung mga Kristiyanong mga backslider, nagsushort, wala sa kabanalan, hindi matapat sa pagbibigay ng ikaputandog, stagnant ang kanilang buhay espiritual, walang bunga, basta dumadalo lang at dumadalo pa rin, langit daw. Hanggang dyan lang kayo sa limbo-limbo. Naintindihan na po ninyo, maminamahal? Naintindihan po ba natin? Nasundan po ba natin? Lahat magsabing amen. Hindi maintindi pa naintindihan. Ang ibig sabihin, yung interpretasyon ni Madam na first heaven, na kalalagyan daw ng mga backslider na atin pong binabanggit, ay diyan lang sa nakikita ng ating mga mata. Yan daw yung first heaven. Ang ating binasa sa Biblia, ang Diyos, ang tawag niya ay heaven. Wala siyang sinabing, first heaven. Wala siyang sinabing first heaven. Amen. Amen. Wala pong exact word sa Biblia na mayroong first heaven. Kaya mahirap itong ituro sa mga bata na kahit pala sila mag-backslide, pupunta pa rin sila sa limbo-limbo. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. At lalong hindi po ito second heaven. Amen. Amen. Kaya, maminamahal, ulitin ko, wala pong binabanggit dito na second heaven. Okay. Ano pong binabanggit ng banal na kasulatan about the heaven? Amen. Dahil yung sinabi rito, yung third heaven daw, ang heaven na tinuturo, na sinusunod, nalalaman natin na standard ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. So yung first at second heaven, huwag kayong basta-bastang maniwala. Huwag kayong basta-bastang magtiwala na doon kayo pupunta. Wala pong sinabi ang Biblia na mga Kristiyanong backslider, nakashort, wala na sa kabanalan, hindi matapat, stagnant ang kanilang buhay espiritual, walang bunga, at yung mga choir member na bumababa, basta't dumadalo lang, amen, ay pupunta na sa first at second heaven. Amen. Basahin muna natin ang Biblia. Anong sinasabi patungkol po sa totoong heaven? Dito po sa John chapter 14 verse 1 up to 3, Revelation chapter 21 verse 1 up to 4, Revelation chapter 22 verse 1 up to 5. Amen. Amen. Sunod-sunod po ito. At ihanda po, maminamahal ko, ang Genesis chapter 28 verse 17. Ulitin ko po, pakibasa muna ang John chapter 14 verse 1 up to 3. Tuloy-tuloy na po, sunod-sunod po dahil marami ito. Revelation chapter 21 verse 4, Revelation chapter 22 verse 1 up to 5. Amen? Amen? At ang Genesis 28 verse 17. Last.
Praise the Lord. Dito po sa aklat ng 1, Kabanatay 14, talata po ay 1 hanggang 3. Ito po ang nakasulat, huwag magulumihanan ang inyong Pakiplas puso. na po yung English, wag na po yung Tagalog. Kindly lang po. Makinig po kayo dito sa pulpito mga kapatid, kindly. Huwag magulumihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paruroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaraon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako. At kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sinulat na ninyo mga minamahal para wag makalimutan. Ito po yung pangakong heaven ng mahal na Panginoon kung bakit po tayo kanyang pinagsakripisyuhan doon sa krus ng Kalbaryo. Bakit siya ipinanganak upang magkaroon tayo ng kaligtasan. Hindi lamang natapos doon, ang sabi niya, huwag kayong mag-alala, lahat ng nagsitanggap sa akin. Ginawa nila akong Diyos, hari at tagapagligtas ng kanilang buhay. Yung pinaglilingkuran nila ako. Tayo maminamahal na naglilingkod sa ating Diyos na buhay. Ang sabi niya, let not your heart be troubled. Ye believe in God. Believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, that ye may be also. Kanya palang ipiprepare yung langit. Kanya palang, kaya nga minamahal sa kasalukuyan, kanya itong inayos. Amen. Amen. Doon sa hindi natin makikita. Amen. Doon sa sabi ng ating mahal na Panginoon, huwag kayong mag-alala, huwag kayong magulumihanan dahil magbabalik ako kung kayo'y magiging matapat. Hindi kayo doon sa sinabing, nandun lang sa first heaven, nandun lang sa second heaven. Amen. Amen. Kung hindi maging matapat kayo, maglingkod kayo sa akin na may katapatan, sumunod kayo sa aking mga palatuntunan, ang sabi ng mahal na Panginoon, ipaghanda ko kayo ng aking kalalagyan sa inyo na kung saan ako ay nanduroon din kayo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sunod nating basahin yung mga sinabi kong talata. Kindly, praise the Lord. Medyo apurado tayo maminamahal dahil singit lang natin to. Amen. Sa aklat ng Apokalipsis, ang Kabanata 21, talatay 4, at Apokalipsis 21, talatang 1 hanggang 4, 22, talatang 1 hanggang 5. Kindly. Dito po sinasabi, at nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, at ang dagat ay wala na. At nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem, na nananaog mula sa langit buhat sa Diyos, na naghahandang gaya ng isang babaeng kasintahan na nagagayakang talaga sa kanyang asawa. At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa luklukan na nagsasabi, narito ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao, at siya'y mananahan sa kanila, at sila'y magiging mga bayan niya, at ang Diyos din ay isa sa kanila, at magiging Diyos nila. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati, o ng pananambitan man, o ng hirap pa man, ang mga bagay ng una ay naparam na. Apokalipsis 22, ang talatang 1 hanggang 5. At ipinakita niya sa akin ang isang ilog ng tubig ng buhay na maningning na gaya ng bubog na lumalabas sa luklukan ng Diyos at ng Kordero sa gitna ng lansangang iyon at sa dako rito ng ilog, at sa ibayan nito naroon ang punong kahoy ng buhay na namumunga ng 12 iba't ibang bunga na namumunga sa bawat buwan, at ang mga dahon ng punong kahoy ay pangpagaling sa mga bansa, at hindi na magkakaroon pa ng sumpa, at ang luklukan ng Diyos at ng Kordero ay naroroon, at siya'y paglilingkuran ng kanyang mga alipin, at makikita nila ang kanyang mukha, at ang kanyang pangalan ay sa kanilang mga noo, at hindi na magkakaroon pa ng gabi, at sila'y hindi mangangailangan ng liwanag ng ilawan, ni ng liwanag man ng araw, sapagkat liliwanagan sila ng Panginoong Diyos, at sila'y maghahari magpakilan-kailan paman. Palakpakan po natin muna ang ating mahal na Panginoon. Yan yung langit. Amen.
Yan ang langit na ipinangako ng ating Diyos na buhay. Yan ang ating patutunguhan. Yan ang ating pinagsasakripisyuhan tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Yung ating ibinigay na hindi tayo maminamahal, nagsawa na magbigay, ng magbigay. Amen? Sa gawain ng mahal na Panginoon, hindi tayo nagsawa. Bagamat nare-rebuke, nasasaktan, minsan nasusuway natin ang ating mahal na Panginoon sa kabanalan. Nakapag-short tayo, nakapag-pantalon, yung mga kababaihan. Kapag sinasawata, sinunod na kagad natin, ginawa nating basahan yung mga short, basahan yung mga pantalon. Amen. O di binibigay na yung mga pantalon doon sa mga kalalakihan. Amen. Amen. Dahil nalalaman na natin ngayon na ayaw pala ng ating mahal na Panginoon. Deuteronomy 22, talatang 5. Grabe ang pagpapantalon ng mga kababaihan. Karumal-dumal. Ang mga karumal-dumal itapon sa dagat-dagatang apoy. Ang pagsushort natin. Pag nagsushort tayo, mapababae, mapalalaki, yay karumal-dumal. Pag sinabing karumal-dumal, kinasusuklaman ng Diyos. Kaya kang itapon sa dagat-dagatang apoy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung mga nagmumura. Amen. Amen. Naninigarilyo. Umiinom ng alak, ng patago. Amen. Amen. Yang mga binabanggit natin na yan ay patungong impyerno kapag iyong ginagawa. Wala pong makakapasok sa kalangitan na ginagawa pa po ang mga bagay na yan. Amen. Amen. Patago kang naninigarilyo, patago kang umiinom ng alak, patago kang nagsushort, patago kang nagpapantalon, sister ka. I'm sorry sa mga bisita kung meron tayong bisita ngayon. Dahil para sa inyong kaalaman, sa mga bisita, sa ating mga beloved viewers, aking mga kababayan diyan sa aming lugar sa Bukas Grande, dahil napapanood na po tayo doon, maminamahal. Dahil nagpamiyembro ako sa aming, yung aming lumad na, yung mga lumad nung taga Santa Cruz, Socorro, Surigao del Norte. Napapanood yung ating webcast live. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nakakabuti talaga, maminamahal. Gamitin natin ito para sa kanilang kaalaman. Palakpakan natin Diyos na buhay. Grabe, maminamahal. Ayan o, the woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment, for all that do so are abomination unto the Lord thy God. Sinabi ng Revelation chapter 21 verse 8, yung abominable, yung abomination, you will be thrown out. Itapon ka sa dagat-dagatang apoy. Grabe, maminamahal. Hindi ko wika yan. Salita ng Diyos yung ating binabanggit, kaya lagi namin kayong pinangangaralan, pinangungusapan, amen, amen, lalo na itong mga kabataan na ating tinuturuan, na wala pong sinasabi rito na kapag ikaw ay backslider, ikaw ay mayroon ng cold heart, neither lukewarm, amen. Ang lahat na yan, maminamahal, yung 7 churches atin ang pinag-usapan, yung mga 6 na silyo, yung tatak atin ang napag-usapan, atin ang pinag-aralan, ginagawa mo pa rin. Ang Diyos lang nagtuturo sa iyo, ayaw mo pa rin magpaturo, maminamahal. Hindi po unfair ang mahal na Panginoon. Hindi kaya kayo o ako, tayo ang unfair. For the last 35 years old, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade sa San Carlos, kapag naturuan kayo, unfair. Kapag kami ang nagkakamali, kung saan-saan ninyo kami ibinabalita, kapag kayo'y natumbok, unfair kami? What kind of people are you? Christians are you? Anong klaseng Kristiyano kayo? Hindi tayo karapat-dapat umakyat sa langit na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Napahiran daw ang ating mga luha. Ang sabi ron, mayroon daw pong puno doon na buwan-buwan, 12 puno, na iba't iba ang prutas na ating kakainin. Wala na daw, maminamahal, araw. Dahil mismo ang Diyos lang magiging araw natin. Wala ng kamatayan, wala ng karamdaman, wala ng paghihirap. Amen. Amen. Ano yung heaven na ito, maminamahal? This is like a Canaan in the Old Testament. Amen. Amen. Ang sinabi po ng Numbers chapter 13 verse 27, ito daw pong
Kanaan na ito, itong heaven na ito, flowing with milk and honey. Ang ubas kasing laki ng niyog. Grabe. Nakita ng mga Israelita na ipinaposes sa kanila. Pakibasa po. Numbers chapter 13 verse 23. Dito po sa aklat ng Bilang, Kabanata 13, talata po ay 23. At sila'y dumating sa libis ng Iskol, at sila'y pumutol doon ng isang sangang may isang kumpol na ubas, at dinala sa isang pingga ng dalawa. Sila'y nagdala rin ng mga granada at mga igos. 27, 13, 27. At 13. kanilang isinaysay sa kanya at sinabi, kami ay dumating sa lupaing yaong pinaparoonan mo sa amin, at tunay na binubukalan ng gatas at pulot, at ito ang bunga niyaon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yun daw, yung ipinakita sa Old Testament, na inutusan mo minamahal, yung 12 spies, kasama si Caleb at Joshua, amen. Pinatiktikan yung Kanaan. Grabe, 2 tao nagpipingga, nagdadala ng ubas. Grabe ang lalaki. At nabasa natin sa Revelation kanina, yun daw po yung heaven na ipinangako ng ating mahal na Panginoong Heso Kristo. Yun yung ating pinagsasakripisyuhan. Mainit kapag linggo, puyat na puyat tayo pag overnight. Wednesday na pupurwisyo ang ating trabaho, negosyo, hanap buhay. Pero inuuna natin, pumupunta tayo dito dahil mahalaga po ang langit na ipinangako, ang langit na ating sinasakripisyuhan. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. At ang heaven na ito, maminamahal, hallelujah, para sa inyong kaalaman. Ito'y may knowledge nating ituturo ngayon. Dito sa Genesis 28, talatang 17, yung aking binanggit kanina. Amen. Ganito pang nasulat. At siya'y natakot at sa kanya'y sinabi, kakilakilabot na dako ito. Ito'y hindi iba kundi bahay ng Diyos at ito ang pintuan ng langit. Amen. And he was afraid and said, how dreadful is this place? This is none other but the house of God, and this is the gate of heaven. Maminamahal, ito palang ating kinalalagyang lugar kung saan tayo sumasamba Miyerkules, Biyernes at Linggo. Ang sabi ng Biblia, this is the gate of heaven. Nasaan yung mga magagaling na mga Kristiyano nagsasabi, boring na kapag nandito sila sa pastoral house. Impyerno ang tungo mo. Ikaw na nagsasalita na yan. Ang sabi rito, the house of God, sinabi, a place none other but the house of God, and this is the gate of heaven. Kaya pala, pag nandito tayo, ganun na lamang ating kagalakan, ang ating kasiyahan, lalo na kapag ipinupor na, ibinubuhos na ng ating mahal na Panginoon, ang kanyang Santong Espiritu, umiiyak tayo, Abba Father, Amen. Aba Ama, Amen. Dahil naramdaman natin ang banal na presensya ng ating Diyos na buhay. Tapos sabihin mong boring dito. Boring dahil taga-impyerno ka. Taga-impyerno itong mga kapatid na to, na hindi naman siguro talaga totoong kapatid. Na ano lang, napipilitan. Sa bagay, sabi ng mahal na pastor, bibili siya ng kaluluwa, 1 million each. Ito, kahit mudmuran pa yata natin ito ng 1 bilyon hindi ito maniniwala kung hindi talaga ito tagalangit. Pero ganun pa man, binibigyan natin sila ng karunungan. Binibigyan natin sila ng kaalaman. Binibigyan natin sila ng wisdom. Sana naman, pagkatapos ninyong marinig itong pangangaral na ito, hindi na kayo magsasalita na boring ang pastoral. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pala, pagdating dito, pag nagpupuri na, email lang email. Amen? Amen? Sabi niya isang kasabihan, pinus ko po talaga to.
Ang tao daw na araw-araw walang ibang ginagawa kundi hawakan ang cellphone, alipin ang cellphone. Totoo ito. Kapag umaga pa lang, wala ka na ibang iniisip, imbes lumuhod, manalangin, magpuri sa Panginoon, kundi yung cellphone mo, alipin ka ng cellphone mo. Mabuti pa'y basagin mo yung cellphone mo na yan. At huwag ka nang bumili ng cellphone muli. Amen? Gamitin mo yung cellphone kung nagninegosyo ka sa negosyo mo. Kung nagsishare ka ng gospel, pag-share ng gospel. Huwag yung mga laman diyan na patungong impyerno. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ayan o. Itatak sa isip, itatak sa puso, na ang atin palang house of God, ang bahay-sambahan ng ating mahal na Panginoon, ito pala ang gate of heaven. Amen. Amen. Ngayon, hindi ka maniniwala, sabi ng mahal na pastor, may langit man o impyerno, may langit man o impyerno, hindi man totoo na may langit, hindi man totoo may impyerno. Ang sabi ng mahal na pastor, maglilingkod pa rin ako sa Diyos. Maglilingkod pa rin ako kay Kristo. Tinanong ang mahal na pastor, bakit? Dahil ang Diyos na aking pinaglilingkuran na si Jesus, siya nagpapagaling sa aking insomnia. Siyang nagpapagaling sa aking pagiging babaero. Siyang nagpapagaling sa aking lahat ng mga karamdaman. Ang papa ko may hika, ang sabi niya. Ang papa niya maminamahal halos silindro gabi-gabi sa hika. Pinagaling ng mahal na Panginoon after baptism in Jesus' name. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang heaven na sabi ni Madam, third heaven ng Jesus Miracle Crusade. Yan ang totoong heaven. Maari kasi maminamahal. Ito, dito po kasi sa Psalms chapter 91, verse 1 at Deuteronomy chapter 10, verse 14, maaring kasi ito, akala nila, repetition, nire-repeat kasi itong word. Diretso tayo sa English. Sinabi rito, he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Maminamahal, ano ba ta? Hindi 91. 19 verse 1, hindi 91. Kindly. Ang sabi diyan, maminamahal, the heavens declare the glory of God, and the firmament sheweth His handiwork. Yun daw maminamahal yung heaven. At sinabi po ng Deuteronomy chapter 10 verse 14, kindly, praise the Lord. Sinabi po rito sa Deuteronomy 10 verse behold the heaven and the heaven. Ayan po, behold the heaven and the heaven of heavens is the Lord's, thy God. The earth also with all that therein is. Akala nila dahil 3 beses binanggit yang heaven, may 3 heaven. Kapag 2 beses binanggit, may 2 heaven. Maminamahal, hindi natin alam ang nag-i-interpret niyan, ang sumulat niyan from Hebrew word, from Greek word to English, King James Version, kung ano yung word na yan, yung heaven at yung pangalawang heaven at pangatlong heaven. Ininterpret yata ito ng Jehovah's Witnesses o lahat ng mga gumagawa ng mga libro na mayroon ng 3 heaven. Wala pong sinabi. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi lang po diyan, hallelujah, sa Tagalog, ang sabi lang po diyan sa Tagalog, maminamahal, hallelujah, narito sa Panginoon mong Diyos, inuukol mo ang langit at ang langit ng mga langit, ang lupa, 10 ng lahat ng nangarian. Hindi po nangahulugan yan na mayroong 3 langit. Hindi nangahulugan niya na mayroong 2 langit. Hindi nangahulugan niya na mayroong 3 o 1 ang langit. Amen. Amen. Minsan kasi mga preacher, nagtuturo, yung nakita mo, yan ang unang heaven. Yung hindi mo na makita, kinalalagyan ngayon ng
Yung spaceship na yung nakikita ng mga Russian, galaxy. Akala nila yun ang second heaven. At yung third heaven, yun ang sinabi ng Revelation, yung bababa. Yung bagong heaven at bagong Jerusalem. Bakit natin susuriin yung first heaven, second heaven, third heaven, na wala naman tayong business doon? Ang business natin, paano pupunta sa heaven? Ang business natin, ang ating pakialaman ay paano tayo papasok sa heaven. Amen. Yung hindi ka magbabackslide, yung hindi ka magalit sa mga nagtuturo sa iyo, yung hindi mo sasabihin unfair ang mga turo. 35 years old na tayo dito sa San Carlos, bunting ka pa rin, nagagalit ka pa rin kapag tinuruan ka ni Brother Buboy. Kilala na mo si Kuya. Kuya talaga yan, nanay, tatay, lolo't lola na yan. Kapag nagturo yan, may pagmamahal na turo dahil gusto niyang dadalhin ka sa langit upang magmana ka ng buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa po ang Isaiah 66 verse 1. Praise the Lord. Para matapos na po tayo. Dito po sa aklat ng Isaiah, kabanatay 66, talata po ay 1. Ganito po ang nakasulat, ganito ang sabi ng Panginoon, ang langit ay aking luklukan, at ang lupa ay aking tungtungan. Anong anyong bahay ang inyong itatayo sa akin? At anong dako ang magiging aking pahingahan? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Intindihin po natin yan, maminamahal. Thus saith the Lord, the heavens is my throne, and the earth is my footstool. Wherein is the house that ye build unto me, and where is the place of my rest? Ang pinag-usapan dito, maminamahal, para sa ating kaalaman, amen, amen, ay yung kanya ng pinangakong langit, amen. Yung kanyang ipinangakong langit na bababa, amen. Yung tatawaging bagong Jerusalem, after, maminamahal, dahil pag-aralan natin sa Sunday muli, loobin ng mga Panginoon, after magunaw ang mundo, mawala ang mundong ito, mayroon dong bagong bababa, na bagong langit at bagong lupa, bagong Jerusalem, na tatahanan natin. Amen. Amen. Hallelujah. Na ito daw po ang paghaharian na ngayon ng mga tunay na tinubos ni Kristo. Hallelujah. Nagtsatsaga. Masakit na mga pangangaral, tinatanggap. Pinapasalamatan ang mahal na Panginoon dahil nakakabuti pala sa kanila. Nakakabuti pala sa atin. Amen. Amen. Yan ang nakakasama ng loob. Pag-ibig sabihin, pag nasasaktan ninyo ang inyong mga manggagawa, nangangasiwa sa inyo, okay lang. Pag kayo'y nasasaktan ng inyong mga nangangasiwa, unfair kayo o unfair kami. Hindi kaya kayo ang unfair. 35 years old. Tayo nga dito yung 35 anyos, pakitayo. Sinong 35 anyos diyan? Pakitayo. Yung 35 years old na po, 35 years old. Mayroon ba tayong 35 years old diyan? Brother John yata, Brother John Narbasa. 35 years old na yata yan si Brother John Narbasa. Ayan. Yan. Pagalitan ko yan, umaga, tanghali, hapon. Gaganon lang, thank you po kuya, salamat po kuya. Dahil 35 anyos na. May edad na. Alam na niya ang tama at ang mali. Ikaw, pag sinabi mong unfair, hindi mo pa alam ang tama at ang mali. Bonjing ka pa. Kaya tinuturuan ka. Tinuturuan tayo. Anong gusto mo? Langit, impyerno? Kung langit ang gusto mo, magpasakop ka. Sumunod ka. Manatili ka. Ipagpatuloy natin ang ating buhay espiritual. Isang tiyak na bagay, makakyat ka sa langit. Medyo nagmamadali tayo sa ating pinag-aralan, ngunit alam ko, maminamahal, nagbibigay na sa inyo ng liwanag itong ating pinag-aralan. Tayo lahat ay tumayo at awitan na natin ang ating Diyos na buhay dahil wala ng oras na consume na natin ang testimony portion. Praise the Lord. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah.
langit inilaan ng ating Panginoon. Hindi nasisira, mananatili kailan puman. Wala nang karamdaman o kapighatian. Habang ating inaawit ang awiti ito, atin na pong pinapakyat ang ating beloved adult choir upang umawit sa ating malapay Panginoon. Tayo pa ay makakanta. Langit na tahanan. Adult choir double time kindly. Sa atin siya'y kanyang inilaan. Ang Panginoon, Makikita natin siyang mukhaan. Maluhay kanya, papahiring ka. Adult choir, please. Amen. Praise the Lord. Gabing araw ay lumipas na, tanging Diyos na ang liwanag. Hindi nasasapit sa gulo na pinangangambahan. Ang lansang ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon at tahanan, puno na nagbibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luhay kanyang papahirin, mga luhay kanyang papahirin, mga luhay kanyang papahirin, kahit sino ka man. Palagpagan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. At ating samahan, mga minamahal, ang ating po mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ating malapay noon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tayo po natin mga minamahal ay makaupo na po. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang muling pagkilos sa ating kalagitnaan. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay lubos na pinagpala ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo po dadako sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa buong araw na ito, ang pagkilig ng mga buhay na patotoo, sapat sabi nga mga minamahal, imposible ng isang Kristiyano. Amen. Aiming for heaven. Amen. Lahat ng gusto ng langit, sumigaw ng praise the Lord. Amen. At yung mensahe ng ating beloved preacher, napakahalaga nun. We might have reasons, mga heaven, and ano ba talaga ang ating business? Di ba ang heaven kaisa-isa? Amen? Ang pag-usapan natin parati ay yung heaven. At sabi diyan, lalo kapag kausap natin, just in fairness sa mga Bible teachers natin, sa mga bata, kapag kausap natin bata, critical yung magbigay tayo ng informasyon na mabibigat. Amen? Malilito tuloy sila. Tatlo pa lang langit. Amen?
Although tama, maring may basis kayo, nabasa sa Biblia ang problema. Kami lang ang kausapin nyo tungkol diyan. Amen. Pero pagkausap natin ang bata, sigurado nating bawat sabihin natin, ikalalakas ng kanilang pananampalataya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po, bago po lahat mga minamahal, ay sa kamay tulutan ng ating mga beloved preacher, kabumati sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, ng isang magandang mga welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin po ang ginagalang at binamalibang lista, ating beloved evangelist Weldes Estrada Almeida. And we give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Weldes Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son pastor Lina C. Almeida. Magandang hapon din po sa ating mga beloved workers, ating mga beloved elders kasama natin ngayon. Pinangasiwaan po ng ating pong beloved preacher, Brother Bubuinir sa kanyang mananak, ating beloved servants. Good morning po, maging sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. We got lots of things na dapat ipag-ikatuwa sa araw na ito. Amen? Amen. At namin natin dapat ipagpasalamat. At yan po mga minamahal, unang-una na lang, yung tayo po nakagising kaninang umaga, gising na gising tayo, taglay natin ng kalakasan, wala tayong COVID-19. Amen? Amen. At tayo po mga minamahal nakakangiti, kasama natin ang ating pamilya, ang daming pagpapala na dapat mo ipagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi nga, in every day, ating hanapin nasaan doon ang mahal na Panginoon. Sapagkat in every day, may ginagawa mahal na Panginoon upang tayo po ay pagpalain. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa paghahayag ng mga buhay na patotoo, ay may pong pinaghahanda ang mga sumusunod, ang ating pong beloved elder, Brother Romy Benitez, at ang ating pong beloved sister Jonilyn Milan, ating beloved elder Brother Saldi Di Guzman, ganito po sa ating pong beloved sister Marivic Amaro, at hindi pong pinaganda ang ating beloved brother Jefferson Misal. Amen. Praise the Lord. At ang ating pong beloved sister Corazon Soto. Sila po mga minamahal ang pinagpala at nabigyan pagkakataon na makapagayag ng mga patuto. Hindi lang po sila po yung magsipaganda para sa kanilang ihayag na pasasalamat. Mga patutuo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa pagpapatutuo, mga minamahal, hindi po yung tao yung tumayo ang bida. Ang bida, yung Diyos na nagpala sa Kanya. Amen? Yun ang pantayan natin, mga minamahal. Anong ginagawa ng ating mahal na Panginoon? At anong ginagawa rin ng mga Kristiyanong pinagpala ng mahal na Panginoon? Makikita niyo, mga minamahal, doon tayo lubos sa pagpapalain. At narito na po, palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng patotoo, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Narito na po ating mga beloved elder, brother Romy Benitez, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Jonilyn Milan. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise At the Lord. ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Weldes Estrada Almeida at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, isang mapagpalang tanghali na po sa bawat isa po sa atin. At ako'y nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na ako na muling nabigyan ng pagkakataon upang ipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo mga minamahal na sa aking dating buhay na talagang hindi ako talagang naniniwala sa ganitong gawain ng mga minamahal dahil talagang dati talagang yung aking dating pananampalataya talagang ito ay inimbres ko sa aking buhay na nariyan na talaga na sabi ko noon na talagang hindi ko na ito ipagpapalit kako noon dahil ang nasa aking isip na talagang maganda yung pananampalataya ngayon na aking kinagisnan mga minamahal. Ngunit nung sa panahon na naramdaman namin ang kahirapan, maraming problema, naghihirap sa buhay at dumating sa aking isipan na natanong ko na kung may Diyos, bakit mahirap ang buhay namin, bakit maraming karamdaman na aming nararanasan kako sa aking
buhay, maging sa aking pamilya noon na talagang hirap na hirap kami, na talagang hirap sa buhay, na talagang naghihikahos. Ngunit sa mga katanungan yun, mga minamahal, na ako ay napadako sa iba yung lugar, sa iba yung dagat, na sa aking pagtatanong noon na bakit yung aking kinagisnan na pananampalataya na aking in-embrace ay talagang andun pa rin na talagang walang pagbabago. Nung ako napadako sa iba yung lugar, mga minamahal, na talagang lahat ng mga gawain ay aking dinaluhan dahil talagang hinahanap ko yung tunay, hinahanap ko yung tunay na himala ng Diyos na aking nabasa sa Biblia na ang Diyos ay nagpapagaling. So sa aking buhay, basta may mga kakilala ako, mga minamahal, na ako ay iniimbitahan, ako ay dumadalo dahil nais kong makita na ang Diyos talaga ay naghihimala. So ayun ang ginawa ko sa aking buhay. Maraming mga gawain na aking dinaluhan. Talagang matagal na panahon din na naglingkod sa ibang gawain. Ngunit ang pinagtataga ko, maging ang aking beloved wife at ang aking beloved daughter ay taglay ang karamdamang asma. So sabi ko sa aking sarili, naglilingkod naman ako, bakit hindi sila gumaling-galing sa kanilang karamdaman. Subalit talaga napagabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord, Jesus, amen. na talagang kami ay talagang nasira ng ebanghelyo ng kaligtasan sa gawain dito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na sinabi sa amin, sa akin, na ang Diyos daw dito ay buhay at nagpapagaling ng karamdaman. So yun ang aming ginawa. Dumalo po kami dito dahil nung time na yung mga minamahal, talagang ang aking beloved mother ay talagang bedridden na po siya, taglay ang karamdaman, hindi na makakain. Talagang hinihintay na namin ang kanyang kamatayan. Nung aming pinaunglakan ang panawagan, ang invitation sa amin na kami ay dumalo po dito, yun ang ginawa namin. At purihin po ang ating dakilang Diyos dahil yung nangihina na aming beloved mother, nung kami ay dumalo po dito, mga minamahal, talagang nariyan ang talagang pinalakas ang aking beloved Praise mother. the Lord, At amen. doon ko nakita yung unang himala ng ating dakilang Diyos, maging karamdaman ng aking beloved wife at daughter. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Kaya lubos ang aking pasasalamat at talagang tunay na nakita ko at natagpuan ang tunay na Diyos na buhay na nagpapagaling. So purihin po ang ating dakilang Diyos, at hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay nga po, mga minamalang Diyos ay Diyos na nagpapagaling. Amen. Praise the Lord. At kung sa atin pong pagsaganap o pag tayo po'y naghahanap ng mga tanda at mga ebidensya, mga minamahal, ay talagang sabi nga, hindi po natin po pwedeng pikiin. Amen? Ang totoong Diyos. Kaisa-isang Diyos yan, mga minamahal. Amen? Amen? At siya po'y Diyos na buhay. Sa every time na ikaw ay dumalangin, ikaw ay may humingi ng kanyang tulong, mga minamahal, parati tayo tinutugon ng ating mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo at na po ibinibigyan ng pagkakataon sa ating pong beloved Sister Jonilyn Milan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved elder, Brother Saldi de Guzman. Beloved Children's Choir, please prepare. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsambat, pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanila mga beloved children, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At binabati ko rin po ang ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na makapatiran, isang mapagpalang tanghali na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at narito pong muli ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan at mga himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako madako sa gawain ito, mga minamahal, ako po ay
dumadalo sa ibang gawain. Ngunit naghahanap po ako ng katotohanan din, mga minamahal. Tulad po ng pinatutuo po ng ating unang nagpatotoo, mga minamahal. Isa rin po ako, mga minamahal, na naghahanap ng katotohanan, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At mayroon pong isang kapatiran na ginamit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ako ay masyaran, mga minamahal, na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos natin dito ay totoo at buhay na nagpapagaling. Amen. Praise the Lord. Na naghihimala, nagbabago po ng buhay ng tao. Alam niyo po, mga minamahal, talagang totoo po na kapag hinanap po natin ang ating mahal na Panginoong Hesus, siya'y ating masusumpungan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung araw, ako po ay dumadalo po sa ibang gawain. At marami po akong karamdaman noon, mga minamahal. Walang pagbabago ang aking buhay. Talagang ang karamdaman ko, nandyan pa rin kahit dumadalo ako sa ibang gawain. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung nadako po ako sa gawain ito, mga minamahal, na talagang ang aking mga karamdaman ng araw, mga minamahal, ay napakatagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin, katulad po ng sakit po sa baga. May almoranas din po ako, mga minamahal. Mayroon din po akong tonsillitis, laging sumasakit ang aking dibdib at likod, hindi ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung masakitin ko na tiyan, mga minamahal, na kapag sinumpong ito, lagi ako nanghihina, mga minamahal, at ako'y nakahiga, mga minamahal. Ngunit nang ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa gawain ito, ang aking mga karamdaman, mga minamahal, ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Ang isa ko rin pasalamatan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang isang himala na ginawa niya sa aking beloved husband. Alam niyo po, minamahal, nung araw siya po ay nagkaroon ng sakit na pasma na hindi po siya talaga makalakad, mga minamahal. Nagpadala siya sa akin sa doktor, ngunit lalong lumala po yung kanyang karamdaman. Ngunit nung dinala ko po siya dito, mga minamahal, sa ating gawain, araw po ng Miyerkules, nakahiga na lamang siya noon sa isang kama. At that time, mga minamahal, na kami po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bigla siyang tumayo at nakatas po yung kanyang mga kamay. Yung po para naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Na mga oras na yun, mga minamahal, ako po ay nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo ang himala. Napalakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko natunghayan, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, That's sa right. ministering ito. Dahil nung binautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na binitbit na lamang ng ating mga kapatiran nakaupo sa isang upuan, mga minamahal. Pagbautismo po siya binautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pag-ahon niya, mga minamahal, sa tubig, instant po siyang pinagaling, pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Amen. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, mga minamahal. Dahil nung araw, napakagulo ng aking buhay. Nandyan din po, mga minamahal, na natuturin po ako na uminom ng alak, magsugal, tumaya sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po Amen. ang aking buhay. Gayun din po ang aking mga anak na napakamasakitin, mga minamahal, na nagkaroon din po silang lahat ng sakit na asma, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang siya'y tunay na manggagamot, mga minamahal. Nung kami po ay nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nanampalataya sa Kanya, yung kanilang sakit na hika, yan po ay unti-unti pong pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Amen. hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po, mga minamahal, nakita niyo, mga minamahal, bago ka lumapit sa mahal na Panginoon, bago tayo naglingkod, mga minamahal, there's that desire to serve the Lord. Amen? Nandun ang pagnanais na ating hanapin ang mahal na Panginoon. Yung ating mahal na kapatid kanina, hinahanap niya yung makakapagpagaling. May himala. Amen? Yung ating mahal na kapatid naman, yung makatugon sa kanyang panalangin. Ang sabi ng aklat ng awit 65, talata 4, mapalad, palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi ito, mapalad ang tao na iyong pinipili at pinalalapit mo sa iyo upang siya'y makatahan sa iyong mga looban. Kami ay mga sisiyan sa kabutihan ng iyong bahay, ng iyong banal na templo. Ibig sabihin, bago yung desire na yan, yung pagnanasa na yan, yung bigla ka na lang, ano kaya laman ng Biblia? Basahin ko nga. Yung bigla mo na lang, ano kayang nandyan sa Jesus Miracle Crusade? Panuorin ko nga. Yung patutuo na, alika nga, kausapin mo nga ako, shiran mo nga ako, yung desire na makarating sa banal na gawain,
hindi galing sa iyo yan mismo. Yan ay ibinigay sa iyo na karapatan, pagpapala ng Diyos na buhay. Palabahan mo natin ang ating malapay. Take note, pinalalapit mo sa iyo. Hindi niya sinabing mga lumapit sa iyo. Hindi. Pinalalapit. Meaning to say, it's God's decision. Amen? Amen. Yung lahat ng ating desire na makapaglingkod sa mahal na Panginoon, hindi natin sariling decision yan. Pinili tayo ng mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas at habang naganda, ang ating mahal na beloved Church Choir, tayo'y muling tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, march forward. For we are more than conquerors, name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the O and I'm the IB. He is the potter and I'm the clay. He is the O and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Glory to Jesus. Amen. Praise the Lord. At ating samahan ang ating mga beloved chikiting sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise be to Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Glory, glory. Hallelujah. You gave me my hands to reach out to man, to show him your love and your perfect plan. You gave me my ears, I can hear your voice so clear. I can hear the cries of sinners, but I can wipe away their tears. You gave me my voice to speak your word, to sing all your praises to those who never heard. But with my eyes I see a need for more availability. I've seen hearts that have been broken, so many people to be free. Lord, I'm available to you. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. My will I give to you. I'll do what you say to. Use me, Lord, to show someone the way and enable me to say, my storage is empty and I am available to you. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Now I'm giving back to you all the tools you gave to me. My hands, my ears, my voice, my eyes, so you can use them as you please. Praise. Hallelujah. Hallelujah. I Hallelujah. have emptied up my cup so that you can fill me up. Now I'm free, I just want to be more available to you. Lord, I'm available to you. My will I give to you. I'll do what you say to. Use me, Lord, to show someone the way and enable me to say, my storage is empty and I am available to you. Giving back to you all the tools you gave to me. My hands, my ears, my voice, my eyes, so you can use them as you please. Amen. Praise the Lord. Praise the I have Lord. emptied up my cup so that you can fill me up. Now I'm free, I just want to be more available to you. Lord, I'm available to you. Praise the Lord. Hallelujah. My will I give to you. I'll
I'll do what you say. Use me, Lord, to show someone the way and enable me to say, my storage is empty and I am available to you. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Use me, Lord, to show someone the way and enable me to say, my storage is empty and I am available to you. Storage is empty and I am available to you. Storage is empty and I am available to you. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating Panginoon. God bless you, beloved choir. Amen. Maraming salamat sa ating Panginoon. Ang ganda ng mensahe ng awitin na yan. Amen. Amen. At sabi nga, Lord, I am available for you. Amen. Lord, I am at your disposal. Amen. Ibig sabihin, anywhere na tayo ay gamitin ng Panginoon, handa tayo magpagamit sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved elder, Brother Saldi de Guzman, sa kanyang pasasalamat sa ating Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Marivic Amaro. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pasasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. At doble paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa magandang alaala, pangangalag, pagpapagal, pagmamahal ng kaligtas. Sa pangangaral ng Ebanghelyo na kinabubuhay po natin sa pananampalataya sa ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa lahat ng mga beloved manggagawa po, beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katuwang kanyang mahal na anak, Sister Bain. Sa ating mga beloved elders, kasama po natin mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa ating mga bisita kung mayroon po, ating mga webcast viewers po sa Facebook live streaming, magandang umaga, gabi, kung saan man naabot itong pagpapahalang ito namin may share po sa inyo mga minamahal. Maganda sa ating lahat. Ang pinakamataas po pupuri, paliwati at pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamalapan. Sa pangunapang panalangin lang po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating mga minamahal na manggagawa. Natanggap po namin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng ministeryong ito, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng karamdaman, mga minamahal. 18 years old po ako, mga minamahal, dahil nagtrabaho po ako doon sa minahan, mga minamahal. 16 years old po, mga minamahal. Sa bundok po ako nadistino, mga minamahal. Diyan po, dahil yung bigat po ng aming trabaho, nagkaroon po ako ng enlargement ng part, mga minamahal. Habang tumatagal po ako nagtatrabaho sa bundok, mga minamahal, nagkaroon na rin po ako ng asma, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng pananakit ng ulo, pananakit ng tiyan, para po akong sinusunog, mga minamahal, dahil wala po palang
kapayapaan, kaginawa niyo mararamdaman mo kung napasok na po ng lamig ang buong katawan, makyat po sa ulo ko ito mga minamahal. Kahit makikita mo lagi namumula po yung aking mata noon mga minamahal. Ando na po, natuto na po ako mga minamahal na magpatingin sa doktor. Maraming doktor sa mga albularyo. Kung albularyo po ang pag-uusapan, napakaraming albularyo hanggang dito po sa Pangasinan, samantalang naroon po ako sa Sambales. Nagkaroon pa po ng komplikasyon yan mga minamahal. Itong kaliwat kanan na pa ko, inuud po ito mga minamahal, dalawang klaseng uod po ang kumakain. Ito po ang nagpahirap sa akin ng gusto, yung aking asma na ito, lumalaki yung puso ko, itong pa ko mga minamahal. Wala pong kagalingan yan mga minamahal. Kahit anong uri ng gamot ginamit ko na po mga minamahal. Yung mga nalalaman ko, mga albularyo mga minamahal, talaga po mga minamahal ng albularyo sa Sambales sa Pangasinan, hanggang dalhin po ako dyan sa Manawag. Mga minamahal, wala po talagang kagalingan mga minamahal. Kaya po mga minamahal, umuwi po ako dito sa San Carlos. Nagkaroon po ng total retrenchment po namin doon. Total na abolis po yun. Departamento namin na geology. Bali underground na po yung natitira. Kaya po 1993 mga minamahal, dala ko po yung karamdaman ko mga minamahal. Nadagdagan pa po mga minamahal sapagkat ako'y nagbabawas na rin po ng dugo mga minamahal. Dahil sa pagbubuhat ko ng kaban-kaban na palay, wala pong tumutulong sa akin. Binubuhat ko po sa bukid hanggang sa bahay. Isa-isa po yan, mga minamahal. Ay, makakataon na marami po na ani. Binubuhat ko po yan, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal. Bagamat, sa kabataan kalakasan ko, nagagawa ko yun, mga minamahal, sapagkat yung aking asma, kaya ko pa po, mga minamahal. Mut nararamdaman kong talagang tumitindi ng tumitindi, mga minamahal. Hanggang 1993, mga minamahal. Talaga pong wala na po, pinag-uusapan na po ako mga minamahal, yung pa ako patuloy po mga minamahal yan. Ando na po talaga, hirap na po ako. Yung mga gamot ko, tinitignan ko na lang po, gabit araw, nakatindig na lang po ako sa kuna. Ganito po yung kuna ng bata, tinataas ko na lang po yung aking kamay. 1995, mga minamahal, dito, 1995, grabe na po yung karamdaman ko, 1995, mga minamahal. Doon pa ako kinabagan ng ating pinakamamahal na napanood ko po sa TV program, mga minamahal. Yung ating gabi, yung malalim ang gabi na programa po natin, mga minamahal. Doon po, nagkaroon po ako ng pananampalataya, sinubaybayan ko po yun, mga minamahal. At nakita ko po yung mga nagpapatutuo doon, aking naramdaman na totoo yung kanilang patutuo. Amen. Praise the Lord. Sari-saring mga karamdaman, walang kagalingan. Sabi na sa doktor, yung iba, nilibot na nila ang buong mundo, walang kagalingan pa rin. Noon sa TV, mga minamahal, nung sabihin ng ating beloved Honorable Pastor na ipatong niyo kami sa TV screen, mga minamahal. Sila po yung nagsisigaling, mga minamahal na mga po. Amen. Minamahal, nahipo ng ating pinakamamahal na binigyan niya po ako ng kalakasan, mga minamahal. Dahil meron pong ginamit at taga-Bagyo. Sabi niya, kapatid, merong gawain dyan sa San Carlos, dyan sa Bonifacio, mga minamahal. Natanggap ko po yun, hindi ko kilala, mga minamahal. Nung bigyan po ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal, panandalian lang po, nakadalo po ako, mga minamahal, sa banal na gawain. Sabado, pumunta pa ako sa Bonifacio, sabi ng kapatid natin, bukas, sabi niya, mga minamahal, dahil marami tayo, hindi tayo kasya dito, doon sa Central One, doon ang gaganapin ang banal na gawain natin. Kaya mga minamahal, tumalima po ako, kasama ko po yung aking mahal na asawa, yung panganay kong anak, mga minamahal, 4 na taong gulang po, kundi po ako nagkakamali. Yung panganay kong anak, mga minamahal. Dumalo po kayo mga minamahal at doon po sa aming pagdalo, mga minamahal. Nablis na po ako mga minamahal dahil sa pag-ibig na pinapakita ng mga naroon po na umalalay po sa amin, mga minamahal, habang inalalayang nila kami, nararamdaman ko yung pag-ibig na sinishare nila, mga tumitimo po sa akin puso, mga minamahal. Nung nasa loob na po kayo mga minamahal, may nangyari po doon sa aking anak, joyful song palang mga minamahal, may nangyari po doon sa aking anak, nabangga po ito ng jeep, mga minamahal. Tinakbo po doon sa Bulingit, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nga po sa biyaya ng pananampalataya, hindi sa gana ang akin, doon po sa napanood ko, mga minamahal, nagkaroon pa ako ng pananampalataya, pinuntahan po, mga minamahal, ng umaga hapon, inilians po yung anak ko, inilabas ko po agad dyan. Kahit ganun po yung nangyari sa mukha ng aking anak, basag bitong kanyang noo hanggang dito sa kanyang pisngi. Nung may panalangin po mga minamahal, talagang sumampalataya po ko, nilabas ko yung anak ko na dapat hindi pa ilabas. Doon po unang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinagaling po kagad ng ating pinakamamahal na Panginoon yung aking anak. Maraming pag-uusig mga minamahal, ngut nagpatuloy po ako, unang dalo ko po, nangyari po yun. Ngut ako'y nagpatuloy mga minamahal sapagkat may kagalakan ako nararamdaman, yun po yung nag-uudyok sa akin mga minamahal. Totoo po ang Diyos nagpapagaling mga minamahal, nabanggit kong karamdaman
Kako nga po, talagang pinag-uusapan na po ako, mamamatay na po ako, nakatayo na lang ako, hindi na ako kumakain, hindi ako makapunta ng CR, mga minanaliligo ako sa sarili kong pawis. December, mga mina, malamig hanggang February, tumatagaktak po ang pawis sa akin dahil sa hirap, mga minamahal, dahil hindi na po ako makakilos. Bawat kilos ko, mga minamahal, talaga pong sarado ang aking dibdib, hindi na po mapasukan ng hangin. Mga minamahal. Sa kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil dun sa kagalakan ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagpatuloy po ako, mga minamahal. Alam niyo po, nung nagpatuloy po ako, totoo yung kanila mga patutuo sa TV, mga minamahal. Nung ako'y tumanggap, nagpabautismo sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung panaginip ko, mga 1979 siguro yung mga minamahal, 17 years na tiniglay ko po yung karamdaman ko, mga minamahal, nung makakilala po ako. Yung napanaginipan ko po, mga minamahal, 1978, nakalimutan ko na naganap ulit dito, mga minamahal, taon 1995, mga minamahal. Kundi pa ako nagkakamali, birthday ko po yata nung unang dalo ko po, mga minamahal. Yun, nung tumanggap ako nagpabautismo, mga minamahal, na panaginipan ko ulit, mga minamahal, mukhang napakaamo, mga minamahal, nagliwanag ng katulad ng sikat ng araw. At ang yung liwanag na yun, siya po yung bumalot sa buong katawan, mga minamahal, at dun sa panaginip kung yun ako'y gumaling. Nais ko na matulog, mga minamahal, panahon na yun para maranasan ko ulit yung panaginip, hindi na po nangyari. Nangyari po nung tumanggap, nagpabautismo ako sa pamamagitan ng ministeryong ito. Naganap uli, mga minamahal. Isang mukha na napakamot, nagliwanag katulad po ng sikat ng araw, at ang liwanag na yung bumalot sa akin. Nung tumanggap, nagpabautismo ako, pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Ang natira po sa akin, mga minamahal, yung nagpapahirap po sa akin, totally pinagaling po hanggang sa oras na ito, mga minamahal. 70s pa po ito, mga minamahal. Dinaramdam ko. Hindi na po bumalik ito, mga minamahal. Yung asma ko, mga minamahal. Talagang dyan pa yung kahirapan ko, pinipilit ko magsumikap, dumalo. Habang ako'y dumadalo, mga minamahal, sobrang kapayapaan, kagalakan yung nararamdaman ko, mga minamahal. Naramdaman ko na lang po, totally healed na po ako. Pinagaling ako ng ating Praise the Lord, amen, hallelujah. Kabuti. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, nagkaroon na po ako ng 5 anak, mga minamahal. Totoo po ang Diyos, nagpapagaling, mga minamahal. May mga karamdaman yung mga anak namin, kami, mga minamahal. Totoo po yung pinapangaral dito na ipapatong po yung kamay sa may sakit, sila magsisige. Ganun po yung ginagawa namin sa paunang panalangin po ng ating minamahal, ginagalang na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggawa, nagsisisi kami, umiiyak, mga minamahal. Sari-saring karamdaman, nakamamatay na karamdaman, makikita mo buhay ang Diyos, nagpapagaling ng karamdaman. Mula noon, mga minamahal, yung mga anak ko, asawa ko, hindi na pumunta ng ospital yan, mga minamahal, maliban sa akin. Nais ko pong ipatuto, mga minamahal, bigyan niyo po ako ng pagkakataon sapagkat kung di ako kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, binigyan ako ng pagsubok, grabing pagsubok. Kundi ako kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, patay na po ako, mga minamahal. October, itong nakaraan lang, October, mga minamahal, nagkaroon pa ako ng lagnat na patindi. Lahat ng buto ko parang tinutusok, binabarina, grabing init. Mga minamahal, binabarina yung utak ko, mga minamahal, sa sakit, mga minamahal. Nung tignan ko po, mga minamahal, dahil masakit na yung lalamunan ko, na magapo yung lalamunan ko, mga minamahal, nagkaroon ng mga niresearch ko po doon sa YouTube, mga minamahal, tinatawag po yung kidney, tonsillitis stone, mga minamahal. Hindi na po ako makalunok, mga minamahal. Mula dito, mga minamahal, ginagawa ko, chinatsani ko po, mga minamahal, dahil hindi na po ako makainom, hindi na po ako makakain, mga minamahal. Umabot po, mga minamahal, ng October, November, December, January, February, March, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nabot na po ng buwan, halos hindi na po ako uminom, hindi ko makain, napakapayat ko na po, mga minamahal. Noong nagpa-check up po ako dyan, pumunta po ako dyan sa Elguera, mga minamahal, December na po, mga minamahal, ako po, mga minamahal. Talaga pong gusto ko, mga minamahal, gusto ko malagyan laman ng tubig yung aking pangatawan, mga minamahal, sapagkat nagtataka po ako, mga minamahal, hindi ako, halos wala akong niinom na tubig, hindi ako kumakain. Nananatili pa yung kalakasan ko, inabot po ng isang buwan. Praise the Lord, amen, hallelujah. Tuloy-tuloy pa po, mga minamahal. Nung nagpa-hospital po ako, mga minamahal, talaga pong, nung nilagyan po, mga minamahal, dahil gusto ko lang po, dextrose para malagyan, nilagyan po ng antibiotic. Sabi ng
Dr. Elgira, sabi niya, mga minamahal, malala na itong karamdaman mo. Sabi niya, alam niyo po mga minamahal, yung kalagayan ko mga minamahal, kung hindi pa ako lumabas ng ospital, mga minamamatay po ako. Kikita po niyo yung karamdaman ko, mga minamahal, noon tignan niya, nana na mga minamahal, hindi na po tayo makalok, hindi na ako makakain mga minamahal. Yung dila ko mga minamahal, balot na ng puti, puro sugat yan mga minamahal. Yung ngalangala ko, kinakain na po mga minamahal. Ng virus mga minamahal hanggang sa may utak ko mga minamahal. Grabing sakit mga minamahal. Makita niyo po yung lig ko, butas-butas yan galing sa ilalim na sumulpot po mga minamahal. Sa masilang parte ko, pinahirapan ako na maraming mga galing sa lig na pumutok hanggang sa paa ko mga minamahal. Kamay ko, butas-butas po yan mga minamahal. Hanggang sa nirapid test po ako, 2 beses po mga minamahal. Kung sino-sino na po yung doktor na tumingin sa akin, mga minamahal. Yung doktor po sinasabi niya, siya po yung infectious specialist, mga minamahal. Sabi niya, kailangan matarakan ka ng anti-tetanus. Sabi niya, nirefuse ko na po, mga minamahal. Ayaw ko magpatarak ng gamot. Ang dami kong gamot na binigay nila, wala akong ininom ni isa, mga minamahal. Maliban lang yung nakadextrose sa akin, nilalagay nila na antibiotic, mga minamahal. Hanggang sa dumating na po, mga minamahal. Yung ihi ko, mga minamahal, may kasama ng dugo, mga minamahal. Sumuka na po ako ng dugo, mga minamahal. Nagbabawas na po ako ng dugo, mga minamahal. Sabi ko, mamamatay ako dito sa ospital. Lalabas ako kako. Tumawag po ako sa ating beloved ordained preacher. Pinayuhan niya po ako, mga minamahal. Yung po, lumabas po ako, mga minamahal, na binubuhat na lang po ako, payat, butot balat na po ako, mga minamahal. 40 days mahigit na po, mga minamahal. Ang sabi nga ni doktor, lalabas ka, sabi niya, hindi pwede na dextrose lang yan. Sabi niya, ano mangyayari sa iyo? Sabi niya, kailangan lagyan ka na NGT. Yung po, nagpalagay po ako. Umuwi pa ako doon sa bahay, mga minamahal. Hindi nagtagal, pinatanggal ko yung NGT, pinatanggal ko yung dextrose ko. Nausapan kami, pag naubos na yun, pupunta po yung nurse doon para palitan niya. Ang dami kong mga dextrose, mga minamahal, hindi ko na po ginamit, mga minamahal. Tinanggal ko. Sumampalataya na lang po ako sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord, amen. Sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada, si lahat ang minamahal na manggagawa. Ating mga beloved elder, mga minapinunta na ako doon. Sa kapitbahay namin, wala na, mamamatay na si Saldi, maging sa hospital, wala na po akong pag-asa, mga minamahal. Sapagkat nararamdaman ko lumalala, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, lagi nang usap sa akin, hindi ka mamamatay, sabi niya. Amen. Praise the Hindi ka Lord. mamamatay. Alam niyo po, mga December na po, October, November, December 21 po, kung di pa ako nagkakamali dyan po, mga lumabas na po ako, nasa bahay na po ako, mga minamahal, hanggang kako, alisin niyo na kako. Yung NGT na yan, alisin niyo na kako, yung dextrose. Mahal na Panginoon ang bahala sa akin, mga minamahal. Hindi po ako makabangon, payat na pinag-uusapan na ako, mamamatay na ako. Kundi ba ako kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, walang saldi na magpapatutuo dito, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, nang pinatanggal ko yung mga minamahal, nakita ko, natuyo yung sugat ko dito sa may kamay ko, mga minabutas-butas po ito, mga liig ko. Ang lalaki po ng butas yan. Sabi ko, pinagaling na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon, nakita ko po yung natuyo. Amen. Praise the Lord. Pinatanggal ko na po, mga minamahal, bigyan niyo ako ng gatas, kako. Tinanggal po, bigyan niyo ako ng gatas, makakalunok na ako, kako, makakakain na ako. Pahirapan po, mga minamahal, dahil nakita po ng mga mahal ko sa sitwasyon kung tatanggal na yung GT, hindi babalik, wala na po, totally na butot balat hanggang sa kamatayan mo. Mabait ang Diyos na gumagawa ng dakilang himala, mga Praise minamahal. the Lord, amen. Alam niyo po, nang binigyan nila ako ng gatas, kahit marami akong sugat dito, mga minamahal, nakalunok po ako, mga minamahal ng gatas, mga minamahal, at nagpaluto po ako ng soup, mga minamahal, at nakakain po ako, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, unti-unti na po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa mahal na Panginoon, kailangan December 27, Thanksgiving po natin. Dapat makakadalo ako, mahal na Panginoon. Tignan mo, mahal na Panginoon, mahabang panahon ka ako sa Kanya. Kinakausap ko, imbis na nakakadalo ako sa iyo sa Bible study, sa umingan ka ako. Naririto ako, nakalatay ako, mahal na Panginoon.
December 27, kinabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagulat po sila, mga minamahal, nariyan na po ako, mga minamahal na pupurit. Nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Amen. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang doon sa grabe, mga minamahal. Yung pa ako, mga minamahal, yung pa-indis nga po nila sa akin, diabetes, tsaka yung dugo ko, napakarumi na lason na ang katawan ko, mga minamahal, yun po yung pa-indis nila, kaya walang kagalingan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Kaya lahat ng kapurihan at pasasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na buhay lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuin na ito na nga po mga minamahal. Talaga nga ang mahal na Panginoon, dinudugtungan yung ating po mga buhay upang nang sa ganun mga minamahal. First is, di ba, si Haring Hezekiah, mamamatay ka na, sabi ng Mahal na Panginoon. Pero ang ginawa ni Haring Hezekiah, Mahal na Panginoon, remember yung mga magagandang ginawa ko. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, siguro din natin may ginagawa tayong kalooban Mahal na Panginoon. Amen? Dahil kung talagang wala, talagang hindi na tayo kumbaga sa kuhan request. Amen? Second, ang sabi ng Mahal na Panginoon, for the glory of God. Palapakan po natin ang ating Mahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin mga minamahal, pag sinabing for the glory of God, binigyan ka ng muli pagkakataon ng Mahal na Panginoon upang magpagamit sa kanyang banal na ubasan. Amen? Binigyan kanya ng pagkakataon upang magamit pa sa pamamalakaya ng salita ng Mahal na Panginoon. Those are the things mga minamahal, all for the glory of God. Palakpakan po natin ang ating Mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At akin na po binibigyan mo pagkakataon sa ating beloved sister Marivic Amaro sa kanyang pasasalamat sa ating Mahal na Panginoon. Praise the Lord. Beloved youth and singles choir, please prepare. Palakpakan po natin ang ating Mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Ganun Lord. din po, ako rin po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa kanilang beloved children, at ganun din po, ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati at magandang tanghali na po sa ating mga beloved na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preachers, sa kanilang beloved na anak, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved elders, magandang hapon na po. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat dati-rati din po mga minamahal, andyan po na punong-puno din po kami ng karamdaman sa buong sambahayan. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na talaga pong mga grabe pong mga karamdaman sapagkat dumating po sa punto mga minamahal na aking beloved kapatid po ay nagkaroon po siya ng diabetes po. Mga minamahal na talaga pong nagpahirap po sa kanyang buong katawan sapagkat mula ulo hanggang paa po namamaga po yan mga minamahal. At ganun din po kung saan-saan na rin po sila nakarating para ito po'y malunasan po mga minamahal. Subalit, andyan po mga minamahal na dumating na po sa punto na tinaningan na po ang kanyang buhay at tinanggihan na po ng hospital mga minamahal. Pinauwi na po siya sa bahay. Hallelujah. Diyan po mga minamahal na grabe po mga minamahal sapagkat ang buong akala po namin sa murang edad po niya mga minamahal ay mawawala na po siya. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat nung siya aming makilala mga minamahal, hallelujah, tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung diabetes po niya, mga minamahal na talaga pong akala namin mamamatay na po siya sapagkat tinaningan po siya ng 1 linggo na lamang po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nung kami po'y tumanggap sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito po'y unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. Kaya kami nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po mga minamahal. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Diyan po, karamdaman po na aking beloved nanay po, mga minamahal na sadya pong grabe po mga minamahal sapagkat dumating na rin po sa punto na hindi na rin po siya bumabangon. Nandyan po na payat na po siya mga minamahal. Hallelujah. Pakatagal na panahon po mga minamahal na siya
higanang barig na karamdaman po mga minamahal. Subalit, ito rin po unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Jesus. Praise God. Kaya kami nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, yung kagalingan ko rin po mga minamahal sapagkat dumating na rin po sa punto na yung aking UTI mga minamahal. Hindi na rin po ako makabangon, hallelujah, sa sobrang sakit po mga minamahal. Ni magalaw po aking katawan, masakit po siya mga minamahal. Talagang nakahiga na lang po sa isang posisyon na lamang po mga minamahal. Subalit, nung ako po nagsumamo, nagsisi sa aking mga pagkukulang, ito po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. na Amen. Jesus. Hallelujah. Sa pangkalatan panalangin na ating beloved evangelist, kabalikat po na ating mga beloved na manggagawa, lahat ng aming mga karamdaman po, mga minamahal, ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God, sa pagbiyahe na akin ng beloved nanay at ganon din sa aking beloved kapatid pamangkin. Hallelujah, sapagkat andyan po, hindi naman dingit sa atin lahat mga minamahal na mahigpit na naman po, subalit sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon, pinarating po sila ng maluwalhati dito Praise sa the Lord, San amen. Carlos. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po. Pinapasalamatan ko rin pala sa ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng mga pagpapalang physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurent paluwalhati, pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. God bless you, mga sa pinagpalang patuto na yan. At tunay nga po, mga minamahal, ang mga tao sa Maynila, nag-uwian sa probinsya dahil nag-shoot yung ating COVID-19 infections, mga minamahal. Tumataas. Kaya tuloy-tuloy dapat yung ating pong pag-protect na sarili. Face mask, face shield, maghugas parati, dapat social distancing. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Napakahalaga po niyan, mga minamahal. Amen. At ECQ, mga minamahal. Ang Bulacan magiging MECQ pagdating ng Monday. Ibig sabihin, mahigpit ang mga restrictions. Pero sabi nga, mga minamahal, the more kapag nakikita tayo mga bagay na yan, the more na dapat magkumapit tayo at maglingkod na may kainitan sa ating mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang mahal na Panginoon. Habang naganda ang ating mga beloved choir, tayo muna ay tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming, Jesus is coming, anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Say it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming. Jesus is coming, anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon, so very soon. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the wind. Glory! On the enemy in the difficult hour. Glory, hallelujah! He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the world. For the enemy in a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak po, palakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Glory, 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 glory. Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ating samahan ang ating mga minamahal na mga awit. Huwag lang manood. Amen. Amen.
lahat ipaabot ang papuri sa napakabait na Diyos. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang mga Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, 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 hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory, glory, hallelujah. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we declare it. In the mighty name of Jesus, there is healing, there is freedom, there is hope. We declare it in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord! Glory to Jesus! Hallelujah, hallelujah!
glory, glory, glory. Hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah! Even praise the Lord! Praise the Lord! Glory, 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 glory! Hallelujah! Even praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Hallelujah, hallelujah! Praise the Lord! Praise the Jesus! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Napakabait ang Diyos mo ang naman! Hallelujah! Praise the Lord! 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 Amen! God is good! Amen! Glory, glory! Mga minamahal, huwag lang kayong manood. I will not die, the resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. And I will live, I will not die, I will declare and live for you high. The Christ revealed, and I am healed in Jesus' name.
Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal. Akin na po binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid. Ating beloved brother, Jefferson Misal. Amen. Praise the Lord. Misal or Misol? Misal. Amen. At sunod po siya ng huling magbigay pasasalamat ang ating beloved sister Corazon Soto. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen.
Amen, praise the Lord. Ang pinakamatas, pagpupuri, pagpaparangal, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamalayos po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida at sa ating iniwang turot aral na ating beloved Mama Dear, ating assistant Pastor Lina C. Almeida, at binabati ko rin po ating beloved children, at binabati ko rin po ating older preacher na nanguna po dito sa San Carlos outreach sa ating beloved older preacher, beloved Kuya Buboy Nair, at sa kanilang beloved family. Binabati ko rin po ating mga elders, workers, choir members, kapatiran man, bagual man, at datihan man, at higit sa lahat sa ating pinakamamalay pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa mahal ng Panginoon na binigyan po ako ng pagkakataon na ibahagi ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nagkasakit ng hydrocephalus with TB meningitis na akala ko hindi na ako mabubuhay kasi po butot balat na po ako, 1 buwan po ako sa ICU at 2 weeks na ako matus. Hallelujah. Hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na binigyan po akong pangalawang buhay. Hallelujah. Kung wala po kami dito sa banal na gawain na hallelujah, na walang sawang napupuri, nananangin sa ating beloved hallelujah, Pastor Will Estrada Almeida, baka wala na po ako. Hallelujah. At ako po ay napapasalamat sa mahal na Panginoon na hallelujah. Hallelujah, nung pagkatapos po ng operasyon sa akin, sa akin, tinanong po aking doktor na, hallelujah, kung mabubuhay po ako, sabi ng doktor, hallelujah, tinanong ng doktor kay mother ko po na, kung mabubuhay po ang inyong anak, tabingi ang ulo at kuba. Hallelujah. At ako po napapasalamat sa mga Panginoon na nandito po ako sa inyong harapan na nagpapatuto na hindi tabingi ang ulo at kuba. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. At ako po napapasalamat sa mga Panginoon na hallelujah. Hallelujah. Na balita din po sa aming barangay na hallelujah, na wala na akong pag-asa mabuhay kasi po grabing na hydrocephalus with TB meningitis na aking sakit, hallelujah. Sabi ng aking pinsan na wala na akong pag-asa na mabubuhay, hallelujah. Ako po'y napapasalamat sa mahal na Panginoon na binigyan po ako ng pangalawang buhay na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hallelujah. At ako po'y napapasalamat sa mahal na Panginoon na tuluyan niya po akong pinagaling nating pinakamamahal mahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. At hallelujah. At ako po'y napapasalamat sa mahal na Panginoon na hallelujah, na sa sakit na aking mama na may hika, hallelujah. Na tuluyan din niya po pinagaling na ating mahal na ina sa sakit na hika, sa hallelujah. At ako po'y napapasalamat sa mahal na Panginoon na binibigyan po ako ng pagpapalang physical, material, financial, at higit sila sa pagpapalang spiritual. At hanggang dito lang po ang pagpapalang, hallelujah, paghuluwati, pagsasalamat sa ating pinakamamalis po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Patunay lamang yan, mga minamahal, na walang imposible sa Diyos. Amen? Nakita niyo mga hydrocephalus, mga minamahal. Yung malaki yung ulo, mga minamahal. Amen? At ang sabi, kapag gumaling yan, ay siya tabingi. Amen? Nakita niyo, pinagpala. Amen? Glory to God lang. Ang kapraise sa Diyos lang. Tunay na totoo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo na pinunta ko sa huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved Nanay Corazon Soto. Amen? At ating na pong pinaganda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Pastor, Evangelist
Wildy Almeida, ganun din po sa mga banal aral at turo ng ating pong Assistant Pastor, beloved Lina C. Almeida, at sa kanilang mga beloved children, ganun din po sa ating pong mga pastoral workers, sa ating mga elders, sa pangangasiwa po ng ating pong ordained preacher, Brother Bubuinir, at sa kanilang mahal na anak, ganun din po sa ating pong mga kapatiran, kung may baguhan man, magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan, mapapurihan ang mahal na Panginoon sa lahat ng ginawa niya pong kabutihan sa aking buhay. Unang-una ko pong pasalamatan ang ating mahal na Panginoon Hesus. Andyan po na ginamit niya po ang aking mahal na asawa upang ako po ay makakilala dito sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Siya po ay nagkaroon po ng sakit na diabetes po, mga minamahal, kung saan andyan po na nabulag na po siya, mga minamahal, at andyan na manas na po ang kanyang buong katawan. Andyan po na talagang palagi pong nakukonfine po sa hospital po ang aking mahal na asawa noon. At sa panahon na yun, mga minamahal, isang kapatiran ang nag-share po ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! At andyan po na siya po ay nagdala po ng mga manggagawa po sa aming bahay. Hallelujah. At nung nasiran po ang aking mahal na asawa po ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon Hesus, at andyan po nung siya po ay nilihans po, siya po ay nakadama po ng presensya ng ating pinakamamahal na ating Panginoon Hesus. Andyan po na willing-willing po ang aking mahal na asawa po na makakilala po sa gawaing ito, mga minamahal. At araw po ng Miyerkules po, mga minamahal noon, unang dalo pa lang namin dito sa ating banal na gawain, andyan po mga minamahal na tinanggap niya po ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah! Andyan po ang himala ng ating mahal na Panginoon Hesus. Ang aking mahal na asawa po, andyan po yung hindi na po siya nakakakita noon. Andyan po na nagkaroon po ng aninag po ang kanyang paningin. Andyan po rin po yung pagmamanas po, ito po inalis ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po na siya po ay pinalakas po uli po, mga minamahal, at siya po ay nakapaglingkod pa po dito sa ating banal na gawain ng 2 taon po, dahil po dinagdagan pa po ang buhay ng aking mahal na asawa po, ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, bago po siya nakapiling po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, mga minamahal, dahil po nagmula po na ako po ay nakakilala po dito sa ating banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan na po ang mga pagpapala po na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, mga minamahal. Andyan po na unang pagpapala po, mga minamahal. Andyan po ang aking mahal na anak noon, mga minamahal, na talagang halos hindi po siya makahanap ng trabaho noon, mga minamahal, dahil po high school graduate lamang po ang aking mahal na anak, mga minamahal. Subalit, hallelujah, nung ako po ay naglingkod na po dito sa ating banal na gawain, mga minamahal, andyan na po na ang aking mahal na anak na standby po nung siya po ay mag-apply po, mga minamahal. Instant po na pinagkalooban po ng trabaho po ang aking mahal na anak po, mga minamahal. Andyan po na siya po ay delivery boy po ang trabaho niya noon, mga minamahal. Subalit, ang Diyos natin dito po ay nagpapala po, mga minamahal, dahil po ang aking mahal na anak po hindi po sa pagtataas po ng sarili po ng aking mahal na, siya po itinas ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Ginawa pong delivery supervisor po ang aking mahal na anak. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Ganon din po, mga minamahal, ito pinapasalamatan ko din po ang ating mahal na Panginoon Hesus. Itong kasagsagan po ng COVID po, mga minamahal, nung nakarang taon po, minamahal, ang aking mahal na anak po na nagtatrabaho po sa Ibayong Dagat po, sa hospital po siya nagtatrabaho po, mga minamahal. Andyan po na talagang napakarami pong infected po na na-confine sa hospital na yun, mga minamahal. At andyan po na nag-declare po ang
agency po nila mga minamahal na lahat po ng OFW po doon mga minamahal na nagtatrabaho po. Sila po ay pauuwin po dito sa Pilipinas po mga minamahal. At ang sabi po ng aking mahal na anak po mga minamahal na natatakot daw po siya mga minamahal dahil po marami siyang nakasalamuha po daw na infected doon sa hospital na yun. At andyan po na sabi ko po sa kanya, magtiwala ka lamang sa ating mahal na Panginoon Hesus, magsisi sa iyong mga nagawang kasalanan, manalangin ka, ang sabi ko po sa aking mahal na anak. At andyan po mga minamahal, ang kahabagan po ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus, sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor, Evangelist Wildy Almeida, andyan po na ang resulta ng swab test po mga minamahal dahil sila po ay swab test po mga minamahal. Andyan po na negative po mga minamahal, kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Ganon din po mga minamahal sa kanyang asawa po na nagtatrabaho rin po doon. Magkasama po sila sa opisina naman po siya nagtatrabaho mga minamahal. Ang kanyang mahal na asawa rin po sa kanyang pagtatrabaho, mayroon din po mga minamahal na kasamaan po sa opisina na yun na isa rin po na nakaranas din po ng COVID-19 po mga minamahal na nakasama din po niya sa opisina na yun mga minamahal. Hallelujah. Diyan po na talagang sa panahon na yun, ang aking mahal na manugang po ay last na kontrata na yung mga minamahal, kaya siya po ay paunira dito sa Pilipinas po mga minamahal. Hindi na siya nagpa-extend po mga minamahal dahil silang mag-asawa po ay uuwi ng Pilipinas po mga minamahal. Andyan din po nung siya po ay swab test din po mga minamahal. Andyan po na negative din po mga minamahal ang result ng swab test. Kaya pinapasalamatan, pinupuri ko po ang ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus sa pag-iingat po sa aking mga anak na yan. At sila po ay pinagpala po mga minamahal. Sila po ay nakauwi dito sa Pilipinas, sa Cebu po mga minamahal na sila po ay pinaunang maluwalhati ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. At sila rin po ay pinagkalooban ng magandang negosyo po mga minamahal. Kaya labis-labis po akong nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Ganon din po mga minamahal, nung nakasagsagan po ng COVID, nung nakarang taon ako rin po mga minamahal ay nakaranas din po ng mga simptomas po ng COVID po mga minamahal, kung saan andyan po talaga na nawalan po ako ng panlasa, pang-amoy po mga minamahal, at napakataas po ng akin lagnat po mga minamahal, at andyan po na sobra pong ubo at sipon po mga minamahal, kung saan halos hinabol-habol ko po ang aking hininga po sa panahon na mga minamahal na andyan po na ang kahabagan ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Mga minamahal, hindi po ako nakapagpa-check up po noon mga minamahal, at ako po ay nagtiwala lamang sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Nagtiwala po ako na ng palataya, na nalangin, nagpuri, nanood sa mga webcast ng ating mga banal na gawain, iba't ibang webcast po ng ating banal na gawain. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Andyan po ang, hallelujah, praise the Lord. Andyan po ang kahabagan sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor, Evangelist Wildy Almeida. Ni isang gamot po, hindi po ako nakainom. Andyan po, ako po pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa pagbabago po ng aming buhay, nagkaroon po ng kapayapaan sa puso't isipan po mga minamahal. At andyan din po, dati-dati rin po, andyan din po ang aking pag-uugali po. Palamura din po ako noon mga minamahal. Andyan po na nagsusugal din po ako mga minamahal. Tumataya po ako sa waiting. Andyan din po nagsusuot nang wala po sa kabanalan. Subalit andyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Ako rin po isa po na binago ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po mga minamahal. Pinupurit, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala po na ipinagkakaloob niya po sa amin sa araw-araw. Andyan po ang pagpapala pong pinansyal, material, physical, at higit ang pagpapala pong espiritual, at ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to God. Ang kapurihan ay sa Diyos lang. Tunay nga po mga minamahal, nakita niyo ang ating mahal na nanay. Talagang all yung symptoms, mayroon mga minamahal talagang COVID-19. Kung pumunta lang ang ating mahal na nanay sa ospital, siguradong isolated na siya.
Amen? At i-declare talaga COVID-19 patient siya. Amen? Pero anong ginawa ng ating mahal na kapatid? Ang ginawa niya, nanood siya ng ating banal na gawain. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And we have good news, mga minamahal. Maniwala kayo mga minamahal na ang ating banal na gawain sa ngayon ay pwede nang gawing 24/7. Amen. Anong ibig sabihin ng 24/7? Sa buong Monday to next Sunday, mga minamahal, araw-araw at from 8 to 8, mga minamahal, pwede niyong gawin ang banal na gawain. Bakit? Nandun lahat sa JMCIM, SCCP. Pag binuksan niyo sa Facebook, mga minamahal, alala, sige, pumili ka ng gusto mo pakinggan doon, kung anong gusto mo, anong banal na gawain, anong araw, nandun lahat. Maski na 24 hours, nandoon ang banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So kung ikaw ay medyo nababagot at gusto mo nga ma-revive, buksan mo lang ang ating Facebook, Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Mapapanood mula puri hanggang sa huling announcement na doon mapupuri mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng napakalakas na praise the Lord. Tayo po lang tayo tumayo, mga minamahal, as we welcome ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir.
Is the
Put your sadness away, wipe the tears from your face. It's a day for rejoicing. Time to celebrate life, time to sing with the light, turn the morning to dancing. Everybody come on, put your hands out and praise Him. Everybody come on, put your hands out and praise Him. Every great jubilation, let the message be heard. Turn the great jubilation. Lift it high in the air, shout the great jubilation, sing it to every nation. Everybody come on, put your hands out and praise Him. Everybody come on, get together and praise Him. That's the blessing, that's the blessing.
yes, today's the day is reason. Today's the day, yes, today's the day, even. Today's the day, yes, today's the day is reason. Today's the day, yes, today's the day is leaving. Today's the day. Praise the Lord. Sorry, awitin natin naman, mga kapatid naman. Inamin kayo mabayaran mo ng Panginoon. Magpapatawad sa amin. Napakatamis sa pasensya amin darama. Maraming salamat ang pinagkamamahal ng Panginoon. My God. Bago natin awitin ang huling awitin, paminamahal. Tayo mga dumalangin na ginatupagpala namin, Diyos. Ama namin sa langit, ang pinapakamait at pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Maraming pasasalamat namin pinapabot sa iyo. Sa mga nakilang pribilyon, kalayaan na patuloy ka namin nasamba sa lugar na ito. Ay napakatamis na presisyon namin na darama. Sa mga kapatid namin na hindi man lamang pumatak ang mga luha sa kanilang mga mata. Kabagan mo sila ba ng Panginoon? Patawarin mo kaming lahat. Linisin mo kami, hugasan yung banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po huling awitin namin inaawit sa iyo. Hallelujah. Sinasawa din mo nyo na langkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. This last of Lord. Hallelujah. In Jesus' name. In Christ alone will I glory, though I could pride myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. Oh, I could stop to count successes like diamonds in my hands, but those trophies could not equal to the grace by which I stand. In Christ alone I place my trust, and I'm a glory in the of the cross. In every victory, let it be said in me, my source of strength, my source of hope is Christ the Lord. In Christ alone will I glory, for only by His grace I am redeemed. For only His tender mercy could reach beyond my weakness. Thank you so much, Lord. Thank you so much, Lord Jesus. And now I seek no greater honor than just to know Him more.
and to count my gains with losses to the glory of my Lord. In Christ the Lord, I and find my glory of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ the Lord. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said. Jesus' name, my source of hope, yes, Lord, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said for me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Thank you so much, Lord. Thank you so much, praise God. Thank you so much, praise Jesus. We will praise the Lord. God bless you, choir. Maraming salamat. Amin, napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, aming Diyos na buhay. Hindi natin mabayaran, maminamahal, ang saganang pagpapala na muli ating nadarama sa araw na ito. Purihin ka, Panginoon. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. How I love you, Lord. You're my only all. I can see your face, your glory and your grace. I love you, Lord. Is how I love you, Lord.
Lord, to me your love is all around me. You're my glory. You're my everything. I love you, Lord. You're my You're my only Lord. I can see your face, your glory and your grace. When you speak to me, you set my spirit free. Words can never tell just Lord, how I love you, Lord. how I love you, Lord. You're my only Lord. I can see your face, your glory and your grace. When you speak to me, you set my spirit free. Words Can never tell just how I love you, Lord. Palapakan po natin ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Thank you so much, dear God. Thank you so much, Lord. Hallelujah, for the sweet Holy Spirit, there is Jesus. Hallelujah. Bihira natin maminamahal, maramdaman ng ganyan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Isang mapagpalang araw ang muli ating pinasasalamatan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa kanyang pagkilos sa ating kalagitnaan. God bless you, choir. God bless you po, maminamahal. Narito na po tayo ngayon sa kasunod na bahagi ng ating madalawang nagawain ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Ngunit bago po ang lahat, ang aking marubdob at sa puso na pagbati, na pagmamahal sa ating mahal na Ebanghelista, ang huling propeta sa ating kapanahunan, our dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang hapon sa kalimang beloved children, children-in-law, grandchildren, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, at lahat ng mga kapatiran, kasama ng mga bisita. Kung mayroon tayong mga kasamang bisita ngayon, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, pagpapasalamat ay muli nating ipinapabot sa ating Diyos na buhay, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Magandang hapon sa ating webcast viewers, sa ating minamahal na mga kapatiran, na talagang walang sawa na, hallelujah, nakikinig, nagpapahalaga sa lahat ng mga kautusan. Mga minamahal, paki-plus po yung 3 John 1:2. Sinabi diyan, maminamahal, beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Napakahalaga ng ating pinag-aralan kanina sa Sunday School, yung katunayan, kahalagahan, malaman natin ang pangako ng Diyos, yung langit, yung Kanaan sa ating kapanahunan, amen? Amen? Na yung sinabi diyan sa hulihan, maminamahal, na even as thy soul prospereth. Sa Tagalog niyan ay may katiyakan po ang ating mga kaluluwa sa langit na pangako ng Diyos. Ano po ang keyword diyan? Ang keyword po diyan, kung ang Kristiyano ay maging matapat sa pagbibigay ng kanilang ikasampung bahagi at handog. Ngunit kung hindi, maminamahal, I'm sorry to tell you, direktamento itong mga kautosang ito para malaman ng lahat ng mga Kristiyano
Nag-aasam-asam tayo na tayo makakyat sa langit, matanggap natin ang langit na pangako ng Diyos at ang buhay na walang hanggan. Ngunit kapag ang pananalapi ng pag-uusapan, ang hirap mong paunawain, ang hirap mong ibigay. Actually, hindi natin pag-aari ang ikaputhandog. Amen. Amen. Pag-aari yan ng ating Diyos na buhay. Sabi ng Malakay chapter 3, verse 8, ye are a robber. Tayo daw po ay magnanakaw. If you do not give your tithes and offering, then you are a robber. Sabi ng Biblia, did a man rob God? Sabi ng Malapan, yes, ye have robbed me. Wherein ye have robbed me? Sabi ng ating Malapan, in tithes and offerings. Magnanakaw ang Kristiyano na hindi nagbibigay ng kanilang ikasampung bahagi at handog. I'm sorry din sa ating mga beloved brethren from different countries, yung lalo na po din sa dako ng Canada. Mayroon po diyang nagsasabi daw na hindi na nagtuturo ang mahal na pastor na nagbibigay lamang ng tayo ng ikasampung bahagi. That is totally wrong. Hindi po totoo yan. Mula nung ipinanganak ang ministeryong ito, 1975 up to the present, ipinangaral ng mahal na pastor na magbigay tayo ng ating kasampung bahagi at handog. 10% na tithes, 10% na handog, dahil yan ang nakasulat sa banal na kasulatan, 2 Chronicles chapter 20, verse 20. Pakinggan ninyo ang lahat ng utos ng mahal na Panginoon. Amen. At pakinggan din ninyo ang sinasabi ng propeta ng Diyos. Marami na ngayon ng hinawa, pero tingnan nyo po yung mga sumusunod. Imposible magkaroon pa ng lupa. Yung kapatid natin, ang sabi nga niya, 50 meters lang, okay na ako, mahal na Panginoon. Pero ang sabi niya, ang sikrito ko ay ang pagbibigay ng may katapatan. Ang ibinigay sa kanya, 800 square meter. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Suko na yung ating mga kapatid sa kanilang negosyo. Dahil bangkaruti na. Nagkautang-utang na. Walang pambayad sa pwesto. Amen. Amen. Yung kahuli-hulihang pera, ang sabi nila, mahal na Panginoon, kinabukasan, wala na kaming makain. Walang pagkakaiba doon sa babaeng balo. Sabi ng propeta ng Diyos, gawa mo muna ako ng kapirasong tinapay. Gamitin mo yung kakaunti mong langis. Sabi ng babaeng balo, tunay ang Diyos na nag-utos sa iyo. Ito na nga, huli na naming hapunan ito ng aking anak. Mamamatay na kami. Pero buhay ang Diyos na iyong tinatawagan at nag-utos sa iyo. Susundin ko ang pinagagawa mo sa akin. Gumawa siya ng subo ng tinapay, binigay sa propeta ng Diyos. Hindi naubusan ng langis at ng harina. 3 years and a half na buhay ang babaeng balo. Walang pagkakaiba sa ating mga kapatid. Last 10,000. Amen. Amen. Pinalago ng mahal na Panginoon. Hindi sila makapaniwala na magbabalik pa yung kanilang kabuhayan. Pero buhay ang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kapag sumunod ka sa kanyang pinag-uutos, susunod at susunod din ang masaganang pagpapala na nakaamba, nakatalaga sa iyo. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng Galatia 6:9, huwag kang manghinawa sa paggawa ng mabuti dahil sa kapanahunan na hindi mo inaasahan, aani ka sa kapanahunan. Amen. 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 Remember, Malakay chapter 3 verse 16 says, there is a book of remembrance. Mayroong pong book of remembrance doon sa langit. Lahat ng kahit 25 sentimo, 10 sentimo na iyong binibigay, walang masasayang. Updated yan sa bankbook ng ating mahal na Panginoon. Kaya kaya ng Diyos ibigay ang langit. Pero sa mga binabaliwala ito, amen, walang kabuluhan sa kanila ito, walang halaga sa kanila ito,
hanggang sa dulo ng iyong paglilingkod sa mahal na Panginoon. Pag nalaman ninyo yung huling silyo, huling seal na tutunog ang 7 trompeta at ibubuhos na ang 7 mangkok ng galit ng Diyos, naway hindi ka makakasama. Naway maantig na ang iyong puso na yung pag-aari ng Diyos na ikaputhandog ay ibibigay mo na sa gawain ng mahal na Panginoon. Yan ay hindi sa iyo, hindi akin, hindi atin yan. Para yan sa gawain ng mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, inuunti-unti ng mahal na Panginoon ang kanyang mga pangailangan dito sa kanyang banal na iglesia. Yung tubig na atin pong inaasam-asam, hindi na akala, hindi na natin malalasap. Dahil kami nga, minamahal ako, talagang disappointed ako. Bukod pa sa mahina ang tubig, napakarumi pa. Kaya yung ating mga CRs, maminamahal, itong ating pagtututukan ng pansin, yung ating bubong sa kahabagan ng mahal na Panginoon, hindi nagkulang ang mahal na Panginoon. Inayos ng ating Diyos na buhay. Kaya sa pamamalakaya ng mga kaluluwa, amen, amen, napakarami pa ng mga kaluluwa na ngailangan ng kaligtasan. Sa iba't ibang pamamaraan, ginagamit po ang ating ikaputhandog. Bayarin natin elektrisidad, maintenance ng ating sasakyan. Tingnan niyo po, papalit-palit lang yung mga sasakyan natin. Yung 3 sasakyan na ginagamit sa paghahatid sundo, pati krudo, sagot ko pa. Sa totoo lang, kung hindi ganun ang pagmamahal ng mahal na Panginoon sa atin, ang sabi ng Biblia, aani ka sa tamang panahon. Aani tayo. At kung hindi man darating, makatiyak man lamang tayo sa langit. Ang sabi, even as thy soul prospereth. Even as thy soul prospereth. Triple blessing ang pagbibigay ng ikaputhandog ng may katapatan. Palusugin, palakasin ang pisikal mong katawan, pakapalin ang laman ng iyong bulsa, hindi ka pagkulangin, plus may katiyakan pa ang iyong kaligtasan, magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Minsan, maminamahal, sa mga kapatid natin na nangihinayang, reminder ito, minsan talagang inilalagay natin sa ating kamay ang batas ng Diyos sa pagbibigay. Sa totoo lang po, wala tayong karapatan. Pag ikaputhandog, gaano mang kalakihan, huwag nating bawasan. Dahil ang ikaputhandog, para talaga yan sa gawain ng mahal na Panginoon. Minsan, naipipinid natin dahil gusto nating tumulong sa mga kapatiran na walang-wala. Sana naman, ang ating pakialaman ay yung ating pag-aari na 80%. Huwag yung 20%. Dahil yung standard na yan, sisingilin sa iyo yan ng ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, talagang rigid na po ang ating pangangaral, pagtuturo. Kung hindi mo susundin ito, kung hindi natin susundin ito, at baliwalain natin ito, ang sabi ng Santiago 2:10, na sunod mo ang 9 na utos, at ang isa, itong pagbibigay ng ikaputhandog, hindi. Baliwala, nasunod mong 9. You are guilty of all. Sama-sama yun na walang kabuluhan. Lahat ng mga utos, wala nang maging kabuluhan. Kaya maminamahal, take note. Pakaseryosohin po natin itong pagbibigay ng may katapatan. Dahil sinabi po ng ating mahal na Panginoon sa 1 Corinthians chapter 4, verse 1 and 2, ibig niya ang kanyang mga katiwala, masumpungan niyang tapat. Tayo'y mga katiwala lamang. Kapag alisin na ang ipinagkatiwala sa ating buhay ng Diyos na nagbibigay nito, wala ka nang magagawa. May magagawa ka ngayon, maging matapat ka. May magagawa din ng Diyos para dugtungan ang buhay mo, palusugin, palakasin, pahabain, at pagyamanin pa ito. Amen? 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 Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lucas 6:38, sisiksikin, liligligin, aapawan ka ng masaganang pagpapala. Deuteronomy 28:1-2, overtikan ka ng masaganang pagpapala. Sa 12 at 13, gagawin kang ulo, hindi ka gagawing buntot. Amen. Amen. Ika'y nasa ibabaw lamang, hindi ka mapapasailalim. Hindi totoo yung sinasabing gulong ng buhay.
Ang mga Kristiyano walang pandemic. Ang mga Kristiyano walang gawat. Amen. Amen. Kung ikaw na Kristiyano at ako na Kristiyano ay masumpungang tapat sa paningin ng Diyos. Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin ating pagkakaloob. Alam na po natin yan. Sa bawat 10,000, 2,000, sa bawat 100, 20 pesos. Alam na po natin yan. Memorize na natin yan. Kaya nasa atin na talaga ang pagpili kung gagawin natin sundin ang mga utos na ito. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mami naman. Praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat. Narito po kami, mahal na Panginoon, nagpupuri, papasalamat sa ito ng aming pagbibigay ng aming kaputhandog, mahal na Panginoon, lubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon, aming kagalakan, mahal na Panginoon, patuloy mong kami nagagamit sa pangangailangan ng banal na gawain, lalo na po sa pamamalakayan ng kaluluwa, mahal na Panginoon. Kaya, O Diyos, basbasan ang pagpalain mo pa yung ugtong ito at sa iyong mga anak na matatapat at pangako mo, mahal na Panginoon. Nabubuksan mo yung sandungawan sa langit, ihulog isang pagpapala na walang sapat silid, kalalagyan, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, na yung sasawayin ang lahat ng mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. Nagpapatawad ng lahat ng kasalanan ng mga anak, maraming kasalanan, sapat nagagamit mo yung mga anak, mahal na Panginoon, sa panunumbalik ng mga kaluluwa, mahal na panigit sa lahat ang kaligtasan buhay na walang hanggan na yung pinangako, mahal na Panginoon. Patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahal na Panginoon. Tamnan ng kagalakan, pananampalataya, mahal na Panginoon, upang lahat na yung pinangako sa yugtong ito ay dumaloy sa lahat ng yung mga anak hindi mapasaloob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito. Pangako mo din, mahal na Panginoon, na pagpapalain mo po, mahal na Panginoon, bawat negosyo, trabaho, ayupan man, pananim, lahat ng uri ng pinagkakitaan gagawin mong ulo, hindi buntot yung mga anak at bawat mahipo na yung mga anak. Ayon sa iyong salita, mahal na Panginoon, ay pagpapalain mo din po, mahal na Panginoon. Yung mga anak, mahal na Panginoon, walang trabaho, pagkakitaan, kahabagan mo din po, mahal na Panginoon, pagkalooban. O sa himalang kapamaraman, mahal na Panginoon, upang lahat yung mga anak, mahal na Panginoon, gamit mo sa dakila mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita, na ang ibig mo ang lahat ay makalan ng katotohanan at mga ligtas, mahal na Panginoon. Na tunay nga, mahal na Panginoon, nagkakaroon ng kapayapaan sa mundong ito, mahal na Panginoon, higit sa lahat, sa kaligtasan buhay na walang hanggan sa banal mong pangalan, bawat sa sampalataya, mahal na Panginoon. Kaya, O Diyos, pagpalain mo po ng lubusan yung ito, mahal na Panginoon. Sa pangkalatang panalangin po, aming minamahal at ginagalang, aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise. Mahal,
Tulad ng lagi kong nire-remind, maminamahal, yung inyong mga anak, huwag po ninyong pabayaan doon sa right of way. Itabi po ninyo. Habang nagkapuspusan po dito, yung dalawang bata na dito sa aking kwarto, naglalaro. Kitang-kita ko, hindi ko sinasadya pag ganun ko. Sus! Grabing puspusan po dito, maminamahal. Kumilos naman ang Panginoon. Grabe naman ang laro nila doon dalawa. Terrible. Kaya yung mga anak ninyo, maminamahal, huwag talaga supilin talaga. Huwag na muna yan magpupunta-punta dito sa aking luhuran. Medyo napoprovoke ako kanina. Sobra-sobra. Kaya itabi po ninyo yung inyong mga anak, maminamahal, para matuto yan. Huwag din nung pabayaan. Kindly lang po. Tayo po tayo tumayo at bibigyan po natin ng daan ang panginig na Ebanghelyo ng Kaligtasan. Dalhin po natin pinagpalang mga ngaral. Narito po ating beloved preacher, Brother Noel Braganza. Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin natin na napakabait at pinakamahal ng Panginoong Jesucristo. Let us all pray. Mga minamahal ko, God bless po sa ating beloved ordained preacher, Lord Brother Buboy Nier. Tayo po lahat mga minamahal ko, sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Dakilat magpapala namin, Ama, makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon. Sa apang ito, mahal na Panginoon, patuloy ka naman mangusap sa amin sa pamagitan ng mabutil na mga salitang ito na aming mapag-aaralan. Mahal na Panginoon, hallelujah. Turuan mo po kami, mahal na Panginoon, na wag naming hanapin ang aming mga sariling kapakanan. Kundi kapakanan, hallelujah, ng iyong banal na iglesia. Ang kapakanan ng aming mga kapatid, mahal na Panginoon. Teach us, Lord, not to be self-centered. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kasangkapahanin mo lamang yung ibang lingkod, mahal na Panginoon. Hallelujah. Maging daluyan lamang ko ng spiritual pagpapahala. Wag akong makita. Kundi yung walang karunungan, kapangyarihan, at lalong-lalo ng iyong pag-ibig sa bawat isa sa amin, wala Panginoong Isus. At sa panggalatang panalangin ng yung taong nilangisan, ng aming minamahal na Evangelista Weldes Almeda, kasabay ng paghingi ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkukulang, layo ng ibang lingkod, wala Panginoon. Ay aming sama-samang pinapalayas, sinasaway, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances, and unbeliefs cast out right now. In Jesus' name, amen and amen. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo po'y makaupo na mga minamahal ko. Let's get ready. Amen. Kailangan talagang pagtuunan po natin ng halaga ang bahagi ito mga minamahal ko. Hallelujah. Para tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ipatuloy na ma-purify na mga Panginoon, mapuro mga minamahal ko. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon sa ating pong ikasasakdal. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba, inaukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, let us clap to the Lord, mga minamahal ko. Huwag tayong manghinawa, mga minamahal ko, na ibigay ang marapat na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. After all, yun po ang ipinunta natin dito, mga minamahal ko. Wala tayong ibang business. Amen? Wala tayong ibang goal, kundi mga minamahal ko, maibigay ang marapat na pagsamba. Pagbibigay luwalhati sa ating dakilang Diyos. I give double honor and respect sa ating pong iginagalang at minamahal na Evangelista Weldes Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear at talagang nakinabang po tayo ng husto, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanilang mga iniwanang halimbawa sa atin, mga minamahal ko. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak at maging mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga beloved pastoral workers sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed afternoon, at sa lahat ng ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at maging sa ating pong mga Facebook Live webcast viewers na walang sawang umaantabay sa ating pong programa, at maaari na rin tayong isubscribe, mga minamahal ko, sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon.
Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. At atin na pong tunghayan, mga minamahal kong atin pong magiging tema, mga minamahal ko, hallelujah. At very informative yung ating pong naging Sunday school kanina. Amen. Amen. At magsabi ng amen ang mga heaven-bound na mga anak ng Diyos. Gustong umakyat sa langit, magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At let's take a look doon sa ating po magiging tema, paksa, mga minamahal ko. At pamagatan po natin itong do not seek your own. Huwag hanapin ang iyong sarili. Maaring ito yung do not seek your own good. Do not be self-seeking, ika nga. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kanina, mga minamahal ko, talagang napag-aralan po natin, mga very informative, sabi ko nga, mga minamahal ko, sapagkat yun, mga minamahal ko, hallelujah, ay yun naman ating sama-samang inaasam, mga minamahal ko na makapiling ang Panginoon sa kanyang kaharian. In His kingdom, mga minamahal ko. Kaya ang mga heaven-bound na mga anak ng Diyos, kinakailangan mo pong maging extraordinary. Amen? Amen? Hindi ordinaryo, mga minamahal ko, lalo na pagka ang pinag-uusapan ay ang pamantayan, mga minamahal ng kanilang mga pag-uugali. As compared, mga minamahal ko, sa behavioral standards ng sanlibutan, mga minamahal ko. Kanina nabanggit po, mga minamahal ko, yung patungkol po sa spiritual maturity. Kinakailangan po natin talagang lumago. We need to grow. Outgrow, mga minamahal ko, yung ating pong pagiging childish at yung mga pagiging spiritual babes po natin. Amen. Lalo na sa mga inuban na, tumagal na, mga minamahal ko, sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Kakitaan tayo dapat ng maturidad, ng maturity, ng pagiging, mga minamahal ko, talagang ganap at talagang, di ba, maturity yung tinatawag, mga minamahal ko. Yung ikaw, mga minamahal ko, ay talagang mas mataas ang pangunawa mo. Amen? Amen? At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ang pagiging tunay na Kristiyano ay merong pinakamataas na standard. Amen? At itong ating pong susunod-sunod na babasahin, mga minamahal ko, ay ito yung mga bagay, mga minamahal ko, sinet na standard pamantayan ng mga Panginoon na akala natin, mga minamahal, para bagang imposibleng gawin. Napaka-imposible naman yata yan, Brother Noel, na kung yan ang sinet na standard, baka I will fail. Baka ako'y magkulang, hindi ko magawa. Pero mga minamahal ko, ang pamantayan ng mga Panginoon ay hindi po bababa. Amen? Hindi natin pwede, mga minamahal ko, ikompromiso. Kaya nga, mga minamahal ko, dito po sa aklat ng Matthew o aklat ng Mateo, mga minamahal ko, Kabanatang 5, ang talatay 38, medyo mahaba-haba po ito, mga minamahal ko, hanggang 46, at italon po natin sa 48, mga minamahal ko. Amen. Praise the Lord. Dito sa aklat po ng Mateo, kabanata po ay 5, talata po ay 38 hanggang 46, talon sa 48. Ito pong nakasulat, narinig ninyong sinabi, mata sa mata at ngipin sa ngipin. Datapwat sinasabi ko sa inyo, huwag kayong makilaban sa masamang tao. Kundi sa sino mang sa iyo'y sumampal sa kanan mong pisngi, iharap mo naman sa kanya ang kabila. At sa mag-ibig na ikaw ay ipagsakdal at kunin sa iyo ang iyong tunika, ay iwan mo rin naman sa kanya ang iyong balabal. At sa sino mang pipilit sa iyo na ikaw ay lumakad ng 1 milya, ay lumakad ka ng 2 milya na kasama niya. Bigyan mo ang sa iyo'y humihingi, at huwag mong talikdan ang sa iyo'y nangungutang. Narinig ninyong sinabi, iibigin mo ang iyong kapwa at kapuputan mo ang iyong kaaway. Datapwat sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang sa inyo'y nagsisiusig upang kayo'y maging mga anak ng inyong Ama na nasa langit.
sapagkat pinasisikat niya ang kanyang araw sa masasama at sa mabubuti, at nagpapaulan sa mga ganap at sa mga hindi ganap. Sapagkat kung kayo iibig sa nangagsisiibig lamang sa inyo, ano ang ganti na inyong kakamtin? Hindi ba gagayon din ang ginagawa ng mga maniningil ng buwis? Kayo nga'y magpakasakdal na gaya ng inyong ama sa kalangitan na sakdal. Amen. Ang Diyos ang manapanginoon magpala sa kanyang mga banal na salitang ito, mga minamahal ko. Seemingly impossible, mga minamahal ko, ng mga behaviors na sinet, mga minamahal ko, para sa mga anak ng Diyos. Amen? Kapag ang sabi nga mga minamahal ko, di ba, ang sakit naman noon. Ang sino mang ibig sa iyo'y sumampal, iharap mo pa yung kabilang pisngi mo para double whammy, kika nga. Di ba masakit? Di ba parang ang hirap gawin? Amen? Ang sabi mga minamahal ko, you can even love, you must even love, even unlovable talaga. Hindi man ka ibig-ibig eh. Inaaway ka. Ginagawan ka ng masama, pero ang utos ng Malapanginoon, ibigin mong yung kaaway. Sapagkat kapag hindi mo ito ginawa, then ano pa ba mga minamahal ko ang difference na makikita sa'yo sa standard ng sanlibutan? So kinakailangan mga minamahal ko, magsakripisyo. These are the verses mga minamahal ko that reflect the Christian life of sacrifice na tinatawag. Amen? Malaking sakripisyo sapagkat ang tendency natin mga minamahal ko, amen, hindi tayo nagpapadihado, di po ba? Ang sabi nga mga minamahal ko ng banal na kasulatan, dati-rati mga minamahal, yun ang SOP natin. Mata sa mata, ngipin sa ngipin, mga minamahal ko. Amen? Maghahalo talaga ang balat sa what do you call that? Tinalupan. Kapag mga minamahal tayo inaway. Amen? Ay talagang mga minamahal ko, kumakawala tayo at the slight of provocation, mga minamahal ko, ay talagang gagawa tayo, mga minamahal ko, na masigit pa doon sa ginawa sa atin. Kaya nga mga minamahal ko, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you. Mga minamahal, magagawa mo bang ipanalangin ang iyong kaaway? Di ba mga minamahal ko, ang tendency natin, Malapanginoon, parusahan mo siya. Malapanginoon, kung pwede, ay talagang puksain mo na. But vengeance is God's. Amen? Ang paghiganti ay sa Malapanginoon. Huwag nating ilagay sa ating mga kamay ang batas. Amen? Especially ang batas ng Diyos. Nasa Kanya ang paghiganti, mga minamahal. Vengeance is God's. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Ito po, mga minamahal ko, ang mga sinabi, sinet, ibinigay ng mga pamantayan para tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay maging sakdal. Amen. Amen? Madali po bang gawin o hindi? Sino magsasabi easy lang yan? Very basic yan sa akin, Brother Noel. Sino magtataas ng kamay? Wala naman siguro mag-attempt. Dahil mga minamahal, ang hirap gawin, di po ba? With these natural tendencies, mga minamahal ko, hallelujah, na sinasabi natin sa ating mga sarili, oy, hindi ako doormat ha. Hindi ako inaapak-apakan lamang. Pagka na-violate ang aking karapatan, lalaban ako. Ganyan ang mga minamahal ko, talagang ang mga tao kapag mga minamahal ko, alam nila mga minamahal ko, hallelujah, na sila'y nagawan mga minamahal ko ng mali. Ng injustice. To get even, di ba? Nagiging bengador, mga minamahal ko. Pero nasa bokabularyo pa ba ng isang anak ng Diyos ang pagiging bengador? Amen? Di ba wala na? Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah. Sinasabi ng banal na kasulatan, naririnig po natin mga minamahal ko, na kung minsan mga minamahal ko, ay wag sumentro ang mga usapin, lalo na sa Bible study, mga minamahal about love, kasi magiging soft yung compliance, makukompromiso.
Maging chaotic, walang order. Mga minamahal ko, walang kaayusan sa iglesia ng Diyos kapag mga minamahal ko talagang ipinagpilitan o talagang nasentro ang mga minamahal ko usapin sa pag-ibig, mga minamahal ko. Pero hindi natin nalalaman, sinabi mismo ng Biblia, amen, na ang mga kautusan ay nauuwi sa pag-ibig. Amen? Amen? Yung mga minamahal ko, hallelujah, sinasabi mismo mga minamahal ko ng banal na kasulatan doon sa sulat, mga minamahal ko ni Apostol Pablo sa Romans 13, mga minamahal ko, hallelujah, in the latter parts of his epistle, mga minamahal ko, he shifted, Paul shifted, mga minamahal ko, doon sa pagsunod, mga minamahal, sa mga nakakataas, sa mga namumuno, mga minamahal ko, nag-shift siya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang umiba siya, mga minamahal ko, at binigyan niya ng punto, mga minamahal ko, ngunit ang kinauwian, mga minamahal ko, ng mga kautusan ng Malapanginoon ay ang pag-ibig. Amen? Yung mga minamahal ko, hallelujah, Romans chapter 13 verse 8 at saka Romans chapter 13 verse 10, mga minamahal ko, diretso na lamang po sa Tagalog. Ako na lamang po magbabasa sa Ingles, mga minamahal. Amen. Dito po sa Aklat ng Roma, Kabanatay 13, Talatay 8 at 10. Huwag kayong magkautang ng ano paman sa kanino man, maliban sa mga ibigan kayo, sapagkat ang umiibig sa kanyang kapway nakaganap na ng kautusan. Sa 10, ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. Amen. Dalawang bagay, mga minamahal, binigyan ng punto ni Apostol Pablo, mga minamahal, ni Apostle Paul. Amen? Ang sino mang umiibig sa kanyang kapwa ay nakaganap na ng kautusan. Kaya nga sinasabi, mga minamahal, doon sa verse 48, mga minamahal ko, hallelujah, magpakasakdal na kagaya ng inyong amang sakdal. In what area, mga minamahal ko, na tayo po'y magpakasakdal? Sinasabi diyan, bukod sa pagtupad sa kanyang kautusan, mga minamahal ko, hallelujah, doon din naman sa pag-iibigan. Amen? Let love be perfected, mga minamahal ko, in the hearts of the saints, mga minamahal ko, sapagkat eto nga, paikot-ikot man tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang babalangkas ng mga tema, ng mga usapin, ngunit mga minamahal ko, nauuwi at mauuwi lamang ito sa pag-ibig. Amen? The totality, yun talaga ang pinakasentro. Amen? Ang pinaka-heart, ang pinaka-puso ng kautusan ay ang pag-ibig ng Diyos. Di po ba? Amen? Yan, mga minamahal ko, hallelujah, ang sino mang umibig sa kanyang kapwa ay nakaganap na ng kautusan. At huwag, mga minamahal ko, ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. Amen. Do not get me wrong, mga minamahal ko, na kapag sinasabi mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga umibig tayo sa ating mga kapwa ay hindi na natin iibigin ang ating mga sarili. Ilagay po natin sa tamang perspective ang lahat ng bagay. Self-love, mga minamahal ko, hallelujah, should be in a default condition. What do I mean by this, mga minamahal ko? Kinakailangan mailagay siya sa huli. Amen? Hindi, mga minamahal ko, na sinasabi, mga minamahal ko, isuko natin, mga minamahal, huwag na nating mahalin ang ating mga sarili sapagkat yan ay mali. Pero it should be in a default condition, mga minamahal ko, kinakailangan siyang mahuli. Sapagkat sinabi nga, mga minamahal ko, ng Galatians, sa English muna, mga minamahal ko, chapter 5, verse 14. Kindly, mga minamahal, aklat ng mga Galatia or aklat ng from the book of Galatians, chapter 5, verse 14. Ang sabi rito, mga minamahal, for all the law is fulfilled in one word, even in this, thou shalt love thy neighbor as thyself. So, saan po nakalagay yung self? Sa una po ba o nasa hulihan? Kaya nga default condition. Nasa hulihan. So ang mauna ay ang pag-ibig mo sa iyong kapwa. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Let's
take a look dito sa napakagandang quotation, mga minamahal ko, hallelujah. Sabi dito, mga minamahal ko, about pride and humility. Pride is focus with who is right. Ang pride daw, ang mga minamahal, pagiging palalo, mga minamahal ko, amen? Di ba? Self-seeking din yan. Pagiging prideful, mga minamahal ko, is focus nakasentro daw doon sa sino ang tama. Ako ang tama. Pero humility is all about what is right. Iba po yung who is right, what is right. Amen? Kung minsan mga minamahal ko, for the sake of mga minamahal ko sa ikabubuti ng nakakarami ng lahat, mga minamahal ko, di ba? Hindi na rin mga masyadong importante kung sino yung tama. At the end of the day, kinakailangan po natin, mga minamahal ko, malaman lahat kung ano ang tama. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So mga minamahal ko, hallelujah. So the core of the passage, the core of the message, mga minamahal ko, ay hindi tayo. Sinasabi ko mga minamahal ko ng mga tumatayo, mga minamahal ko rito, hindi naman talaga tayo ang bida. Amen? Walang ibang bida rito, mga minamahal ko, kundi ang mahal na Panginoong Hesus lamang, mga minamahal ko, amen. At talaga mga minamahal ko, hallelujah, hindi na kailangan po natin magpabida, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin pwedeng i-promote. Walang self-promotion dito. Amen? Talaga mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po ay tinuturuan ng mga Panginoon, hallelujah, na magpakumbaba. Huwag hanapin ang ating sariling kapakanan, kundi mga unahin talaga ang kapakanan ng ating mga kapwa. Yan ang pagiging tunay na anak ng Diyos. Yan ang pagiging tunay na Kristiyano. Amen? Na kapag ka mga minamahal ko, hallelujah, talagang ginawan ka ng masama, mga minamahal ko, hallelujah, di ba? Yung natural tendency mo, galit ka. Gusto mong gumanti. You want to make even, mga minamahal, to get even, mga minamahal ko. Talagang vengeful ka, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, di ba? You can't, mga minamahal ko, in your life. Brother Noel, I can't forgive. Basic na basic yan. Kung hindi ka marunong magpatawad, mga minamahal ko, nakagaya naman mo na nakareceive, nakatanggap ng pagpapatawad, masaganang pagpapatawad ng mga Panginoon, how can you be a Christian? Amen? So basic yan, mga minamahal ko. Forgive. Magpatawad. Sapagkat mga minamahal ko, yan ang tunay na pagiging anak ng Diyos. Di ba? Let go and let, God. Magpatawad ka. Let go. Kasi mga minamahal ko, pagka nag-harbor tayo, nagimbak tayo ng sama ng loob, ng resentment, kapaitan, sama ng mga minadamdamin, mga minamahal ko. Mananalo ba tayo? Panalo ba tayo? Winner ba tayo by that? O hindi? Di ba hindi? I have heard of those people, mga minamahal ko, na talagang nagalit, hindi nagpatawad. Ngayon, mga minamahal ko, naoperahan, may mga colon cancers, mga minamahal, yung cancer cells, hindi, mga minamahal ko, mapatay-patay sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, puno ng sama ng loob ang kanyang puso. Nagimbak ng basura, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanyang sistema, hanggang sa mga minamahal ko, hallelujah, nagkasakit na ng tuluyan at namatay. Very unhealthy. Tayo rin po, mga minamahal ko, malulugi, mga minamahal ko, amen? So be good and be wise. If you cannot be good, then be wise. Forgive others, mga minamahal ko, para sa ikabubuti mo. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang ikaka-healthy mo. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Sabi dito, mga minamahal ko, true love or yung totoong pagmamahal is not self-seeking.
Hindi siya naghahanap ng kanyang sarili. Amen? Siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi self-centered. Ang sabi, mga minamahal ko ng 1 Corinthians, magkasunod po natin basahin ito, chapter 10, verse 24, and Philippians chapter 2, verse 4, mga minamahal ko. Diretso na lamang po sa Tagalog, kindly. Sa aklat ng unang Korinto, ang kabanata 10, ang talatay 24, at Filipos, ang kabanata ay 2, ang talatay 4. 4. Ganito pong sulat. Huwag hanapin ni naman ang sa kanyang sarili, kundi ang ikabubuti ng kapwa. Sa aklat ng Filipos, ganito ang nasusulat. Huwag tignan ng bawat isa sa inyo ang sa kanyang sarili, kundi ang bawat isa naman ay sa iba't iba. Amen. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Napakalinaw nung sinabi ng makasunod na binasa po nating 2 talata, mga minamahal ko. Hallelujah. Ang sabi dito, mga minamahal ko, let no man seek his own, but every man's another wealth, or every man's, kung magabang minamahal ko, yung ikabubuti, medyo mali yung translation nung sa wikang English, mga minamahal ko. Talagang nagre-refer siya sa wealth, mga minamahal. Pero ang sabi ng Tagalog, huwag hanapin ni naman ang sa kanyang sarili, kundi ang ikabubuti ng kapwa. So mga minamahal ko, ito yung sinasabi po natin, mga minamahal ko, yung tunay na pagmamahal, kung talagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang meron ka, mga minamahal ko. Hindi lamang tunay, kundi mga busilak talaga. Purong-puro, mga minamahal ko, ay hindi mo hanapin ang mga minamahal sarili mong kapakanan, kundi ang kapakanan muna ng iyong kapwa. Amen? Nauuna talaga, mga minamahal. Ito yung sakripisyo nga. Kaya nga, sabi nga, ang pagiging Kristiyano ay, mga minamahal ko, life of sacrifice. Sapagkat hindi nga, mga minamahal ko, madaling gawin ito. Ay, bakit ko ang uunahin ang kapakanan niya? Di ako muna. Diba? Mga minamahal, madalas nagrarason tayo ng ganon, mga minamahal ko. Amen? E bahala siya. Basta't ako muna. Bago siya, mga minamahal ko. Pero yun nga ang inuutos ng mga Panginoon sa atin. Be considerate. Amen? Maging mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga mga minamahal ko, hallelujah, atin muna mga pagtuunan ng pansin. Will this edify my brethren? Ito ba ay makapagpapatibay sa aking kapatid? Amen? Kung hindi, mga minamahal ko, withhold. Magpigil, mga minamahal ko, hallelujah. And then wait for the right time, mga minamahal ko, na talagang ang aking kapatid ay ready na. Amen? Ready na talaga, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ma-absorb. Amen, yung talagang gusto mong ituro sa Kanya. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Look not for every man's on his own things, but every man also on the things of others. Mga minamahal ko, huwag tingnan ng bawat isa ang isa sa inyo, sa kanyang sarili, kundi ang bawat isa naman ay sa iba't iba. So marunong tayo, mga minamahal ko, na lumagay in the shoe of others. Amen? So alam natin, mga minamahal ko, ano ang nararamdaman ng iyong kapwa, mga minamahal ko, especially in this time of pandemic. Hindi stable ang mental health ng mga tao. So hindi nila kailangan, mga minamahal ko, yung talagang pabigatin pa. Amen? Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, putting yourself, mga minamahal ko, sa condition ng putting yourself on the shoe of others, mga minamahal ko. Ito po, mga minamahal ko, ay senyalis ng pagiging mature, maunawain, mga minamahal ko. Sapagkat gusto mo nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang unahin ang kapakanan ng iyong kapwa. Ano ang estado niya ngayon? Baka naman, mga minamahal ko, may iniinda. May mga problemang kinakaharap na hindi nasasabi sa iyo, hindi na-share sa iyo. Burden yan na matatawag, mga minamahal ko, pero
kailangan niya, mga minamahal ko, ng pangunawa. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal, tinuturuan tayo ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang wag unahin ang ating sarili, mga minamahal, kundi unahin, mga minamahal ko, hallelujah, ang kapakanan ng iba. Amen? Kaya ba natin, mga minamahal ko, na magsakripisyo? Sapagkat hindi nga ito madali. Amen? Lahat ng nakakaunawa magsabi ng praise the Lord. Binigyan ng kahulugan ni Apostol Pablo ang pag-ibig. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ko nga, mga lahat, umikot-ikot tayo. Balangkasin natin lahat, mga minamahal ko, ang mga mahalagang, mga minamahal ko, mga paksa, mga minamahal ko, patungkol sa ating kaligtasan. Pero ang sabi nga ng Apostol Pablo, walang saysay ang lahat ng mga ito kung wala tayong pag-ibig. Para lamang tayong batingaw na umaalingaw-ngaw, mga minamahal ko, tumutunog, pero mga minamahal ko, walang value. Amen? Amen? Hindi na natin kailangan basahin pa from 1 Corinthians chapter 13 verse 1 up to mga minamahal ko, up to 8 mga minamahal. Pero ang sabi rito mga minamahal ko, idugtong natin mga minamahal ko na ang pagiging tunay na anak ng Diyos ay hindi self-seeking. Dito sa verse 7, mga minamahal ko, hallelujah, sinabi dito, mga minamahal ko, hallelujah, 5 muna, at italon sa 7, mga minamahal ko, ang sabi dito, mga minamahal, do not behave itself unseemly, seek it not her own, is not easily provoked, think it no evil. Hindi nag-uugaling mahalay, hindi hinahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot, hindi inaalumana ang masama. Sa 7, pinapaniwalaan, lahat ay binabata. Diba? Lahat ay binabata. Talagang nagsasakripisyo. You endure everything. Talagang mga minamahal ko, kung minsan sumasabog tayo, but take it from me, tip lang ito, mga minamahal ko. Bakit hindi natin nakakayanan minsan may mga dumarating na mga unpleasant, mga minamahal ko, hallelujah, na mga bad news laban sa atin, mga minamahal ko, at hindi natin nakakaya, sumasabog tayo, tip. Hindi natin ina-apply yung tinatawag nilang 70-20-10 rule. Mga kabataan, take note, even mga minamahal lahat ng mga kapatiran. Ano itong tinutukoy ni Brother Noel na 70-20-10 rule? Okay, mga minamahal ko. Sumasabog tayo, mga minamahal, sapagkat wala tayong pinaglalagyan. Okay, gawin natin mga minamahal ko, hallelujah. 70% na lalagyan po natin. Ito yung mga likes ako, loves ako. Diba? Ilagay natin doon siya sa 70%. Oh. Yung 20%, doon sa mga, unahin muna natin yung 10%. Yung 10%, doon sa mga, hindi ko naman siya close, mga hindi ko masasabi kung talagang loves niya ako o talagang nasa gitna lang talaga, ilagay ko sila doon sa 10%. Yung 20% naman mga minamahal ko, you cannot please everybody. Sino pong naniniwala? Diba? Anong patumbling-tumbling ang ginawa natin? We reach out, mga minamahal ko, humingi tayo ng dispensa, humingi tayo mga minamahal ko mga minamahal ko ng kapayaan, peace, peace, pero ayaw talaga nila. Then wala na tayong magagawa. Amen? Ilagay natin sila doon sa 20% na lalagyan natin. At kapag mga minamahal ko, mayroon pang dumaragdag, hindi na tayo sasabog. Hindi na tayo mga minamahal ko, amen? Ay talagang magpipret mga minamahal ko na talagang hindi natin alam ang ating gagawin mga minamahal ko. Kung ano-ano mga minamahal ko, sumasabog tayo. Nawawalan tayo ng pasensya, pagsalita tayo ng mga masasama, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang pagsisisihan natin later on. Pero kung may lalagyan na tayo, dito sa 20%, yung mga nagdi-dislike sa akin, masama ang loob sa akin, nag-reach out na nga ako, ilagay ko sila doon sa 20%. So may lalagyan ka na ngayon, so hindi ka na sasabog.
Maganda po ba o hindi? Di ba? Ready ka, may palaglalagyan ka na eh. Amen? So adopt that 70-20-10 rule, mga minamahal ko. Does it help? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Paklapakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ituloy po natin, mga minamahal ko, lahat ay binabata, lahat ay pinaniniwalaan, lahat ay inaasahan, lahat ay tinitiis. Oh, talagang ganito, di ba? Love, very powerful force itong love na ito. Sabi nga nila, love makes the world go round. Ang sabi mga minamahal ko, lahat pala ay kayang batain ng pag-ibig. Nagagalit ka, pero na-overcome mo yung galit na yan sapagkat mas naghahari, mas nagdo-dominate ang pag-ibig mo sa iyong kapwa kaysa sa galit. Mga minamahal ko, hindi mo siya pinipersonal sapagkat alam mo, mga minamahal ko, kinakasangkalapan lamang siya ng demonyo, ng kaaway ng Diyos. So galit tayo doon, mga minamahal ko, sa kasamaan, hindi tayo galit doon sa tao. Amen? Iba yan. Amen? Amen? Don't take it personal. Sapagkat alam natin, kinakasangkapan lamang sila ng kaaway ng Diyos para ma-provoke ka, mga minamahal ko. And when you are provoked, sumabog ka at talagang, mga minamahal ko, hallelujah, nagsa-self-destruct ka. Amen? Alam niyo po, kapag mga minamahal ko, nilamon na tayo, mga minamahal ko, ng galit, mga minamahal ko, most often than not, mga minamahal ko, nakagawa tayo ng mali. Diba? Mga minamahal? Yan mga minamahal ko, hallelujah. Talagang we need to control. We need to control our emotions sapagkat itong mga emotions na ito can be deceiving. Madaya ang emosyon. Amen? Galit ka ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, pero pag mga minamahal ko, yung galit na yan, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang medyo, mga minamahal ko, nag-rest ka, natulog ka na, amen, nakapagpahinga ka, paggising mo, mga minamahal ko, yung galit, mga minamahal ko, na talagang nararamdaman mo, ay hindi na mga minamahal ko, amen, yung kanyang, mga minamahal ko, yung amount, mga minamahal ko, naibsan na. Di ba? Halos wala na. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, mga minamahal ko talagang, when we are overruled, talagang nag-dominate sa atin, mga minamahal ko, pinangunahan tayo ng init ng ulo, ng galit, mga minamahal ko, hallelujah, most often than not, mali ang ating gagawing desisyon. Amen? Do not make an important decision when you are lonely, when you are angry, when you are hungry. Amen? Amen? When you are upset, mga minamahal ko. Dahil, most often than that, mga mamamali ka talaga. Makakagawa ka ng mga bagay, mga desisyon na pagsisisihan mo later on. Dahil, napangunahan ka lamang ng yung simbuyo ng damdamin. An outburst of emotion. Kaya nagawa mo, nakapag-decide ka, mga minamahal ko. Hindi yan nanggagaling sa isang matured, lalo sa isang Kristiyano, mga minamahal ko, na tinaguri ang spiritually matured, mga minamahal ko. Amen? Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Kaya nga, mga minamahal ko, let go and let God. Ipaubayan natin sa mahal na Panginoon na kung mga minamahal ko, there are trials, mga minamahal ko, na talagang very enormous na siya, malaki na masyado, at hindi na natin alam ang gagawin, mga minamahal ko, amen? Let go and let God. Ang sabi nga natin, hindi na natin alam ang ating gagawin. Amen? So kung hindi mo alam ang gagawin mo, may gagawin ka ba o wala? Hindi mo nga alam ang gagawin mo, edi wala ka munang dapat gawin, mga minamahal ko. Sapagkat kung gagawa ka, hindi mo nga alam mamamali ka. So there are times, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang
Ipaubayan natin sa mahal na Panginoon. Ano ang gagawin ko? Hindi mo na nga kaya. Hindi mo na nga alam. So let God, mga minamahal ko, hallelujah, talagang take charge. Napakalimitado, mga minamahal ko, ng ating kakayanan. Amen? Akala natin, alam na natin ang lahat ng bagay. Pero sa totoo lang, mga minamahal ko, hallelujah, hindi pa nga tayo nakaka-step dyan sa unang baitang dito sa pulpit, mga minamahal ko. Amen? Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, huwag, mga minamahal ko, talagang magmayabang ang bawat isa, mga minamahal ko, na siya ay maalam, mga minamahal ko. Amen? Wala na dapat, mga minamahal, self-promotion dito, mga minamahal ko, sabagat isa lamang ang bida. Ang sabi ko nga sa inyo, walang ibang bida rito, kundi ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So let go of these negative emotions, mga minamahal ko. Talagang mga minamahal ko, kung minsan mga minamahal ko, yung egoistic tendencies natin, mga minamahal ko, na kapag tayo ginawa ng masama, ay, gaganti. Diba? Gustong-gusto na, mga minamahal ko, ng ating pong mga sarili, mga gumanti. Get even, mga minamahal ko. Yun ang talagang natural na mga minamahal na inclination ng tao. Amen? Pero ang sabi nga, let go and let God. Amen? Alam natin, mga minamahal ko, na kapag ang mahal na Panginoon ang gumawa, mga minamahal ko, ay maisasaayos lahat. Amen. What do I mean by this, mga minamahal ko? Kapag tayo ang gumawa, mga minamahal ko, hallelujah, maaari, mga minamahal ko, dahil napangunahan tayo ng galit, ng sama ng loob, mali. Pero kapag ipinaubayan natin sa mahal na Panginoon ang lahat, di ba? Then we can, mga minamahal ko, be very sure na talagang nasa tama lahat. Hindi naman pwedeng magkamali ang mahal na Panginoon. Amen? Pero tayo, pwedeng magkamali, mga minamahal. Amen? So mga minamahal ko, let's follow Christ for His example, mga minamahal ko. Ating gayahin ang mahal na Panginoon, nung siya po, mga minamahal, ay talagang na-subject. Kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, siya po, mga minamahal ko, ay humarap sa mga ganitong mga minamahal ko. Talagang matites, masusukat, masusubok, mga minamahal ko, ang kanyang pagpapahinuhod. Ang kanyang pasensya. Amen? Kasi ang mahal na Panginoon, talagang may karapatan siyang magalit, sapagkat ginawan nga siya, mga minamahal, wala siyang kasalanan, sa totoo lang. Pero kinasumpungan ba siya, mga minamahal ko, ng daya ng kanyang bibig? Nung siya po ay alipustahin, mga minamahal, hindi siya gumanti ng pang-aalipusta? Hindi siya nag-stoop down sa level ng mga umuusig sa kanya. Sapagkat ganyan ang mangyayari sa tao. Dignified tayo, dignified looking, mataas ang ating posisyon, mga minamahal ko. Pero nagiging katawa-tawa tayo kapag pinangunahan tayo ng galit. Bakit, mga minamahal? Nakagawa tayo ng mga, amen? Ng mga bagay, mga minamahal ko, na mga childish lang nakakagawa. Mga immature. Mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, dito sa mga ehemplong ipinakita ng mahal na Panginoon, 1 Peter o aklat ng unang Pedro, kabanatang 2, ang talatay 21 hanggang 23, mga minamahal ko, ang sabi rito, kindly. Dito po sa aklat ng unang Pedro, kabanatay 2, talatay 21 hanggang 23. Sapagkat sa ganitong bagay kayo tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwanan ng halimbawa, upang kayo'y magsisunod sa mga hakbang niya, na siya'y hindi nagkasala, kinasumpungan man ng daya ang kanyang bibig, na nang siya'y alipustain, ay hindi gumanti ng pag-alipusta, nang siya'y magbata, ay hindi nagbala, kundi pinagkatiwala ang kanyang sarili doon sa humahatol ng matuwid. Amen. Ipinagkatiwala ang kanyang sarili doon sa humahatol na matuwid. Amen? Sapagkat kung tayo ang gagawa ng hakbang, mga minamahal, to get even, to seek justice,
Diba? Gusto natin ng hustisya. Yan na talaga mga we cry out for justice. Even yung mga taong nagawa ng masama. Naturally, mga minamahal ko, manghingi ng hustisya. At ang tao, mga minamahal ko, ito ang kanyang tendency. We seek a retributive, mga minamahal ko, hallelujah, punishment. At kung minsan, mga minamahal ko, hindi lang retributive, equal to that, mga minamahal ko, yung, di ba, sinasabi ng mga tao, magbabayad siya ng mahal. Di ba? Hindi naman utang ang buhay ang inutang, pero umuutang ng buhay sapagkat mga bingador nga. Gusto natin ng retributive punishment, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang kailangang magbayad siya. At kung minsan sumisingil tayo, mga minamahal ko, ng mas, mga mabigat pang kabayaran. Yan ang tendency ng tao. Kaya nga, mga minamahal ko, ipaubaya. Let go and let God. Kaya ba natin, mga minamahal ko? Amen? Sapagkat hindi nga tayo makakahatol ng matuwid. Mga nagaya niya na humatol ng matuwid. Mga minamahal ko, kung ating bumababasa, mga minamahal ko, hallelujah, mula mga 21 hanggang 23, mga minamahal ko ng ating pong mga binasang talata, mga minamahal. Ang sabi riyan, mga minamahal ko, sa Tagalog, mga minamahal, sapagkat sa ganitong bagay kayo tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata, di ba? Ang sabi natin kanina, Christian life of sacrifice. Amen. Na kapag kayo sinampal sa kaliwang pisngi, anong gagawin mo? Anong natural tendency ng tao kapag mga minamahal? Kahit na ng mga Kristiyano na nga eh. Pag sinampal sa kaliwang pisngi, anong hinihingi, mga minamahal ng ating pong binasang nauna? Hiharap mo pa, ibigay mo pa yung kanan. Pag pinaglakad ka ng 1 milya, anong gagawin mo? Maglakad ka pa ng 2 milya. Kung ipagsakdal ka, akusahan ka, mga minamahal ko. Di ba? Praise the Lord. Ang mahal na Panginoon, may control, ang may mga minamahal ko. Nasa kamay ng mahal na Panginoon na lahat ng bagay. Amen? At ito nga mga minamahal ko, iniwanan tayo ng halimbawa. The actual, mga minamahal ko, hallelujah, talagang accounts, mga minamahal ko, nung napabayubay ang mahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Doon na nga talagang nasubukan mga puto and acid test yung kanyang pagiging long-suffering. Yung purong-purong pag-ibig niya. Amen? Sa mga makasalanan. Yes, Jesus loved even the sinners. Sabi dito mga minamahal ko, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo na kayo iniwanan ng halimbawa upang kayo magsisunod sa hakbang niya. So, follow His footsteps in dealing, mga minamahal ko, with, di ba? Yung mga negative emotions na ito na talagang nararamdaman natin. Hindi naman natin dinideny. Tao lamang tayo. Amen? Pero let go and let God. Sapagkat si Kristo man, mga nagawa niya. Hindi naman ako si Jesus Christ, Brother Noel. Pero anak ka ng Diyos. Pinag-uusapan natin ang Christ-likeness. Amen? Pagiging kagaya ni Kristo. At dito tayo makakaiwas dyan. Amen? Amen? Tatak na natin yan. Just like Jesus Christ. Kapag kung hindi, mga minamahal ko, ay talagang mga minamahal ko, masisira yung mga patutuo natin dito. Amen? Magdadoubt na. Talagang, mga minamahal ko, hallelujah, hindi na mga purong-puro, mga minamahal ko, ang mga minamahal kong magiging, mga minamahal ko, hallelujah, damdamin ng mga tao. Diba? Nagpapatotoo tayo, pero at the back of their mind, they're questioning, totoo kaya? Ayaw nating umabot sa puntong ganon, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah,
Diba mga minamahal ko, hallelujah, tayo'y nasa katotohanan. Amen? At kinakailangang totoo ang ating pong ipapakita, mga minamahal ko. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, nang siya'y hindi nagkasala, o kinasumpungan man ng daya ng kanyang bibig. So mga minamahal ko, nung siya'y alipustahin, kung kagaya mga minamahal ko ng tao, mga minamahal ko na talagang kapag ka inalipusta, mga minamahal ko, 5 masasamang salita ang namutawi doon sa kanyang mga minamahal ko, hallelujah, kanyang kaaway, ang balik doon ay 10. Amen? Amen? So walang katapusan, mga minamahal ko, hallelujah, na singhalan, walang mangyayaring kapayapaan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay matuto sa mga halimbawang ito na talagang isinulat sa banal na kasulatan, mga minamahal ko, on how, mga minamahal ko, we deal with such, mga minamahal ko. Nang siya'y nagbata ay hindi nagbala. Di ba? Hindi siya, oy, lagot kayo. Kundi ipinagkatiwala ang kanyang sarili doon sa humahatol ng matuwid. Let God. Amen? Amen? Kaya pa natin talaga mga minamahal ko, hallelujah, na let go and let God? Parang ayaw ninyo. Kinakailangan may room for forgiveness ang puso ng mga tao. Dito lamang tayo mapapalaya. Akala natin mga minamahal ko, hallelujah, ang hirap kaya. We hold a grudge, mga ganitong mangyayari. Akala natin magkakaroon tayo ng kapayapaan. Napakaliit ng mundo. We become slaves, mga minamahal ko, doon sa mga kinamumuhian natin. Sapagkat yung people we hate, mga minamahal ko, kapag hindi natin pinatawad yung mga yan, amen, they will become part of our lives, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang maiimbak sa ating pong mga puso. Diba? Kalahati yung mga loves ka, kalahati yung mga kaaway mo na hindi mo loves, na nasa yung puso, it's unhealthy. Sabi ko nga sa inyo kanina. They become spoilers of your day. Diba? Ang liit ng mundo, mga minamahal ko, ang ganda-ganda ng araw ko, Brother Noel. Pero mga naglalakad ka dyan sa kanto, mga bigla mong nakasalubong ngayon yung people you hate. Anong mangyayari? There's that sudden, mga minamahal ko, change of mood. We call that mood swing, di ba? Akala natin mga ganun-ganun lang, mga minamahal ko. Yung joyful na mga minamahal ko, hallelujah, na talagang aura natin, biglang napalitan, mga minamahal ko, hallelujah, ng kalungkutan. Kaya nga, spoilers of your day. Nasirang araw ko, nakita ko na naman yung kinamumuhian ko, yung ayaw na ayaw kong makita. Of all people na makakasalubong, bakit siya pa? Eh, ang liit nga ng mundo. Amen? So we become their masters. Pinipihit sa kanan, pinipihit sa kaliwa. Di ba? Ang tendency mo, oy, nakita ko yung ayaw kong makita. Imbis na mga minamahal ko, umikot ka sa likod, umikot ka sa kaliwa, na talaga ang layo-layo, huwag mo lang makita, kahit napagod ka na. Iwas. Todo iwas, mga minamahal ko, hallelujah, na talaga sarili mong pinahihirapan mo. Gusto mong lumaya, mga minamahal ko, sa ganyan, na nagiging mukha kang katawa-tawa, nagiging, mga minamahal ko, childish ka, nagsa-self-destruct ka, mga minamahal ko, unhealthy, tumutubo yung mga cancer cells, amen, gusto mong makalaya dyan, mga minamahal ko, then forgive! Forgive. Kaya ba nating magpatawad? Parang hirap banggitin ng mga ilan. Forgiveness. Di ba? At mga minamahal ko, hallelujah, yan ang sinasabi ng banal kasulatan, readily forgive. O sige, Brother Noel, forgive ako, pero I cannot forget.
Hindi naman hinihingi ka agad-agad, mga minamahal ko, na kapag ka tayo nag-forgive, tayo nakalimot na kaagad-agad, mga minamahal. Di ba? It takes a while na talagang makalimutan na natin ang lahat-lahat. Meron na tayo, mga minamahal ko, yung talagang medyo, tinatawag tayo, mga minamahal ko, na kapag ka nagawan na tayo, narindi na tayo kasi, nagkalamat na ang relationship, mga minamahal ko, medyo kwidaw na tayo. What's kwidaw? Mga minamahal, yung talagang nag-hold back tayo, di ba? Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga, we can, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hold hands. Pwede tayo maghawak-hawak kamay nang kahit hindi nagtitinginan. Amen? Amen? May mga differences tayo, mga minamahal ko, na hindi ba yan mga minamahal masisettle, mga minamahal, sa ngayon, hindi mga minamahal, pero we are at peace. At least, mga minamahal ko. Amen? Amen? Pero mga minamahal ko, hindi naman mga minamahal, ibig sabihin mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hindi na natin kayang limutin. Diba? Essential part of forgiveness, mga, is to forget. Kasi mga, hindi ko pa rin makalimutan yung ginawa ng Brother Noel. Talagang pagka sumasagi sa isip ko talaga, nasisirang araw ko. Pinatawad ko na siya. Pero ang hirap na sitwasyon, di po ba mga minamahal ko? Amen? Pero may kanta mga minamahal ko, hallelujah na, di ba, I remember the boy, but I don't remember the feelings anymore. Wala na yung sakit. Naalala ko nga siya. Ginawa niya ako ng kamalian, ng kasamaan, pero wala na eh. Limot ko na. Dapat dumating tayo doon sa ganyang estado, mga minamahal. Kung hindi, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang dadalhin natin yan. It will become an emotional baggage, mga minamahal ko, na dadalhin natin, mga minamahal ko, hallelujah, wag na wasana. Pero mayroon na eh. Dinala nila hanggang sa hukay. Di ba? Maraming mga tao hindi na nagkapatawaran. Nagkamatayan na, mga minamahal ko, hindi na settle. Hindi nagkapatawaran, mga minamahal ko, sapagkat talagang ayaw nilang lumimot. Ayaw nilang mag-forgive. Pero sa mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, sinasabi nga natin, let go and let God. Amen? Do not seek your own. Do not be self-seeking. Mga minamahal ko, hallelujah. Kinakailangan mangyari ang mga bagay na ito. Amen? That Christian life of sacrifice na nagbata tayo. Amen? Nagpigil. We suppress our feelings. Yun, mga minamahal ko. Kaya ba natin isuppress? O talagang nagpapatalo tayo? Ay, gaganti ako. Hindi ako paapakan, hindi ako padidihado. Dapat wala na yan sa vocabulary ng mga anak ng Diyos. Amen? Sapagkat kung hindi, mga minamahal ko, darating tayo sa punto, mga minamahal ko, na mga minamahal ko, alarming. Sinabi mga minamahal ko, dinugtungan ni Apostol Pablo, yung Galatians, mga minamahal ko, chapter 5, verse 15. Ano ang sabi dyan? Mga minamahal ko, additional verse ito. Anong sabi, mga minamahal? Dito po sa aklat ng Galatia. Warning, mga minamahal, babala ni Apostol Pablo. Aklat ng mga Galatia, kabanatang 5, ang talatay 15. Aklat po ng Galatia, kabanatay 5, talatay 15, ito pong nakasulat, ngunit kung kayo-kayo rin ang nangagkakagatan at nangagsasakmalan, magsipag-ingat kayo na baka kayo'y mga lipulan sa isa't isa. Amen. So ito yung warning, mga minamahal ko, hallelujah. Ngunit kung kayo rin ang nagkakagatan, di ba? Ay, mga minamahal ko, parang hindi hindi bagay sa mga anak ng Diyos. Amen? At nagsasakmalan. Magsipag-ingat kayo na baka kayo ay mga glipulan sa isa't isa. Hindi na dapat mangyari, mga minamahal ko, yung, di ba, yung last man standing. Ganun ba ang gusto natin, mga minamahal ko? Parang Royal Rumble, mga minamahal ko, na talagang yung winner, mga minamahal ko, yung pinakahuli doon sa ring. Hindi yan, mga minamahal ko, hallelujah. Ang mga minamahal ko, hallelujah, God forbid na mangyayari, mga minamahal ko. Kaya nga, mga minamahal, let love reigns in our hearts.
nauwi sa pag-ibig. Amen? Ang kautusan. So mga minamahal ko, hallelujah, wag nating, mga minamahal ko, hallelujah, talagang baliwalain, itsapuer, mga minamahal ko, ang mga paksa, mga minamahal ko, nakagaya nito. Kaya nga siguro binigyan tayo ng bagong utos na mga Panginoon. Last 2 verses, mga minamahal ko. Isang bagong kautusan, mga minamahal ko, ang iniwanan ng mga Panginoon bago siya, mga minamahal ko, umakyat sa langit. During His earthly ministry, na inaisulat niya, mga minamahal ko, hallelujah, a new commandment I give to you. What is this new commandment? Ano itong bagong utos na ito, mga minamahal ko? John 13, verses 34 up to 35, mga minamahal ko, hallelujah. Ito, mga minamahal ko, isang bagong utos ang iniuutos ko sa inyo. Basahin natin, mga minamahal ko. Sa Aklat ng 1, Kabanata 13, ang talata ay 34 at 35, ganito mo sinasabi, isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko, na kayo'y mag-ibigan sa isa't isa, na kung paanong iniibig ko kayo, ay mag-ibigan naman kayo sa isa't isa. Sa ganito'y magkikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking mga alagad, kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. Amen. Palakpakan po natin, mga minamahal ko, ang pagkabasa, mga huling talatang yan, mga minamahal ko. Napakalinaw. Isang bagong kautusan, mga minamahal ko, amen? Na talaga, mga minamahal ko, hallelujah. Kung pwedeng idagdag, mga minamahal ko, doon sa 10 Commandments, amen? Amen? Ang sabi ko nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang pagpapakasakdal, mga minamahal ko, hallelujah, is in the area of love. Wala na. Mga minamahal, magpakadalubhasa tayo. Mabasa man natin, mga minamahal ko, ang aklat ng Genesis hanggang Apokalipsis, mga minamahal ko, pero walang love. Baliwala. Makapanghulan man tayo, ang sabi ng banal na kasulatan, magsalita tayo ng mga iba't ibang wika, pero walang pag-ibig. Anong silbi? Amen? Lalo na itong end time na ito, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang gugulin na natin, mga minamahal ko, yung nalalabing panahon na ito, mga minamahal ko, hallelujah. Let love, mga minamahal ko, hallelujah, be, mga minamahal ko, the hallmark of this church, mga minamahal ko, sapagkat yan ang dapat. Amen? Magiging, mga minamahal, dakilang mga patotoo ang pag-iibigan ng mga anak ng Diyos sa kanyang banal na iglesia. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo na kayo mag-ibigan sa isa't isa, na kung paanong inibig ko kayo, ay mag-ibigan naman kayo sa isa't isa. Sa 35, sa ganito ay makikilala ng lahat ng mga tao na kayo'y aking mga alagad. Then the people will know that you indeed are my disciples if you have love one to another. Tayo pa lahat ito ngayon, mga minamahal ko, hallelujah. If we have love one to another, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi, mga minamahal, the greatest testimony of all testimonies, mga minamahal ko. Hallelujah, hallelujah. By this all men shall know. Makikilala ng mga tao. Punta ko dyan sa GMCIM sapagkat naghahari ang pag-iibigan, ang pag-uunawaan ng mga magkakapatid. Let us sing, mga minamahal ko. By this all men shall know. Hallelujah. Pero pag hindi prepared ang mga singers, mga minamahal ko, hallelujah. Umawit tayo, mga minamahal ko, ng ibang kanta na may tema ng pag-ibig. Lead me by the hand and make me face the rising sun. Lead us, Lord. Comfort me through all the pains that lie. Lead us to where you want us to be. There's no other hope that I can lean upon.
Yes, Panginoon. Hallelujah. Na hindi namin hanapin ang aming mga sariling kapakanan. Na hindi namin pagbigyan, Panginoon. Hallelujah. Aming mga ego, ang aming mga pride. Walk by me. Walk by me across the lonely roads of every day. Take my arms and let your hands show me the way. Show the way to live inside your heart all my days, all my life, 'cause you are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. 'Cause you are my life. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go along my way. Help me take the right direction. Take a road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life. 'Cause you are my light. You're the lamp upon my feet. All the times, my Lord, I need you there. 'Cause you are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding light all through my life. Lead me, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo iniyaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal. At tanging inasam na ako'y tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama.
mag-isa, dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Maraming natin dakilang Diyos. Hallelujah. It's good to remember the goodness and the great love of God towards us. Napakainam na alalahanin ng kabutihang loob na ating pinakamamahal, Panginoon. Ang kanyang dakilang pag-ibig sa atin. Hallelujah, hallelujah. Let us all be the channel of love, mga minamahal ko. Mga minamahal ko, ang pag-iibig ng Diyos, maging daan, maging tulay tayo, mga minamahal ko. Hallelujah. Para lumapit, mga minamahal ko, hallelujah, mga tao sa ating pinakamamahal, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagkatandaan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, that between saving the lost and losing the saved, mas magaang gawin yung saving the lost kaysa losing the saved. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Manalangin tayo. Dahil ang Diyos sa banal mo kapangyarihan sila. Mahal ang Panginoong Isus. Narito po kami, mahal ang Panginoon, na may maghari sa amin, na magpapapatawad sa amin mo mga pusong ito. Paglimot sa mga sakit ng aming mga damdamin, mahal ang Panginoon, palayain mo po kami. Hallelujah, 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 hallelujah. Aming inuuna, mahal ang Panginoon, ang kapakanan ng iyong banal na iglesia. Ang patuloy na kalakasan, kalusugan ng aming paminamahal na Evangelista Wellness Almeida. Sampu ng kanyang mga mahal sa buhay, ang aming po mga minamahal na mga kagawa. Katagubin mo po ang kanyang mga pangailangan. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Dumako tayo sa ating mga personal intentions, mga minamahal ko. Tayo man, mga minamahal ko, mga kahilingan sa mga Panginoon. Nariyan lamang siya. Bukas ang kanyang pandinig. Habot kamay, hallelujah, sa pamamagitan ng ating mga panalangin. Kaisa tayong nabalangin, hallelujah, at ating palayasin isa-isa ang mga gumugulo sa ating mga karamdaman, mga kahirapan, hallelujah. Dakilang Diyos sa pagbanal, magkapahiran sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Isus, sa pangkalatang panalangin ng iyong taong nilangisan, ng aming puminamahal Evangelista Wellness Almeida, ng aming mga minamahal na mamanggagawa, ay aming sama-samang pinapalayas, tinataboy anumang uri ng hadlang ng kaaway, di mo yung mga karamdaman, diabetes, heart disease, leukemia, TB diabetes, kasado in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, vices begin in Jesus' name. Be spiritually blessed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, pabati kasado in Jesus' name. Amen and amen, hallelujah, hallelujah. The top of our voices, mga minamahal ko, walang magbibiro, mga minamahal ko, hallelujah. Let us all shout, hallelujah, praise the Lord. 3 times. Sabay-sabay tayo, mga minamahal ko. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the mighty name of Jesus. Tayo po, mga minamahal ko, dara ko sa ating po mga mahalagang announcements, mga minamahal ko. Narito po ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord po rin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po. Beloved Elder, Brother Noel Braganza. At maraming salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sa kanyang mensahe sa atin sa araw nito. Amen. Isang talagang tayo po'y napapangaralan, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, matuto po tayong magpatawad. Amen? Kung ano man po ang, sabi nga po, mga minamahal, ay makailang beses ating papatawarin ang ating kapatid, mga minamahal. Amen? Hindi sinabi ng malapay no na 7 beses lang, mga minamahal. Ibig sabihin,
mga minamahal, amen, paulit-ulit nating patawarin, mga minamahal, amen. Paulit-ulit tayo magpatawad, mga minamahal, amen. At bahala na ang ating dakilang Diyos. Sabi nga po, ipagkatiwala natin doon sa ating dakilang malilikha, sa ating pinakamamalapayang Diyos, ang lahat ng bagay, amen. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Diyos. Meron po ba tayong mga bisita, mga minamahal? Meron po ba sa mga beloved choir? Kung meron pong mga baguhan, atin po silang i-assist. At kung wala po, tuloy-tuloy na po tayo sa announcement, mga minamahal. Amen. At bago pang lahat, mga minamahal. Amen. Sa kapaintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Neri, ako po ay nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Penso Kristo. Atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, the time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, to the whole Almeida family. At lagi po nating inaalala mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, amen. Maging sa mga beloved elders na kapiling po natin, sa mga beloved pastoral worker, pinangasawan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Neri, katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines, maging sa mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain natin pinakamamalaping dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bago po tayo dumako sa mga regular announcement, mga minamahal, dito po muna tayo sa ating special offerings, mga minamahal. Amen? From July 11 to August 8, nakalikom po tayo ng 11,981 and 75 centavos, mga minamahal. August 11, Wednesday po ito, 206 pesos. August 13, Friday overnight, 271 pesos, mga minamahal. Amen? All in all, total, mga minamahal, 12,458 and 75 centavos, mga minamahal. Subalit, ang cash on hands, mga minamahal, ang inahawakan na lamang po ay 477 pesos, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat naibili na po ng mga ibang materyales, mga minamahal. Inuna pa po yung mga yero, mga minamahal. Amen? Bakit? Sapagkat tag-ulan ngayon, mga minamahal. Amen? Kaya kapag umulan sa labas, kapag hindi napalitan ang mga sirang yero, mga minamahal, pati sa loob ng bahay-sambahan, uulan din po, mga minamahal. Amen? Uulan ng pagpapala. Amen? At hindi tayo makakapagsamba ng maayos, hindi tayo makakapagluhod, mga minamahal. Amen? Kaya inuna ang yero, mga minamahal. Amen? Meron pang kulang dyan, mga minamahal. Amen? Ang instruction ng ating beloved ordained preacher, talagang ipaliwanag ito ng gusto, mga minamahal. Amen? Marami pong proyekto ang iglesia ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Maraming pagbabago ang gagawin, mga minamahal. Sino ang nais ng pagbabago, mga minamahal? Amen? Hindi ko na papatasin ng kamay. Alam natin, lahat tayo, mga minamahal. Amen? Nais natin ang yung improvement, mga minamahal. Amen? At ating beloved ordained preacher, talagang naisip niya bagay na ito, mga minamahal. Amen? I-improve yung CR, mga minamahal. Amen? Yung CR, yung tubig natin, malakas na po, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat nabilhan na po ng motor, mga minamahal. Malakas na po ang daloy ng tubig. At hindi na po problema kapag dumating ang Sunday, mga minamahal, talagang meron na pong mapagbabautismuhan sa mga nais magpabautismo, mga minamahal. Amen? Yung CR, mga minamahal, ipapatiles ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen? Hindi lang yun. May plus pa, mga minamahal. Pipindutin mo na lang pagkagamit mo ng CR. Automatic, bubuhos na yung tubig, mga minamahal. Amen? At hindi lang yun, may shower pa, mga minamahal. Sa mga nais mag-stay-in, mga minamahal, talagang gusto nyo maligo, hindi na kayo uuwi ng bahay, mga minamahal, upang maligo, dito pa lang sa pastoral, komportable na po kayo, mga minamahal. Amen? Maliligo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At kailangan
ng pagkakaisa ng mga mananampalataya sa bagay na ito, mga minamahal. Amen? Ang ating dakilang Diyos kumakatok sa inyong puso sa mga oras na ito, ating suportahan, mga minamahal. Hindi po ito proyekto ng ating beloved ordained preacher. Proyekto ito ng ating banal na iglesia, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya sabi nila, hindi ito biro, mga minamahal. Talagang hindi biro, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang ating bahay-sambahan talaga'y nais pagandahin mga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At sino-sino ang magtutulungan? Walang iba, kundi tayo-tayo lamang po, mga minamahal, na narito, mga minamahal. Amen? So kung sa mga beloved viewers, may mahipo ng ibang bansa, mga minamahal, pagpapala, purihin ang ating pinakamamahal Jesus. Amen? Ating pong dagdagan, mga minamahal, amen? Sa mga nais magkaloob, magmarcha na lamang po sa gitna, mga minamahal, amen? At narito po ang ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez, upang ipanalangin po yung ating pong ipagkakaloob sa special offering, upang tayo po ipagpalain ng ating pinakamamahal Jesus. Amen? Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo po nga tayo magkaisa upang ipanalangin ang ating ipagkakaloob. Papagpala naming Ama Diyos makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aming pasasalamat, Panginoon, sa pagkakataong ito, sa pribilehiyong ito na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, na kami ay makapagkaloob sa proyektong ito, O Diyos. Maraming salamat, Panginoon, at kami, O Diyos, ay naging bahagi ng proyektong ito, Panginoon, sa pag-aayos ng pastoral house, O Diyos, na kung saan dito sa pastoral house, dito namin naramdaman ang iyong matamis at banal na presensya. Dito mo tinugon ang aming mga panalangin, pinagpala, Panginoon. Salamat po, O Diyos, sa iyong mga anak na bukas ang palad na magkaloob sa proyektong ito, O Diyos. Pagpalain mo sila, Panginoon, ibalik mo sa kanila ito ng billion, trillion times na pagpapala, O Diyos, at maging sa iyong mga anak na nais magbigay, ngunit walang maipagkaloob ayon sa iyong kagandahang loob at mapagpalang kamay. Pagpalain mo sila, Panginoong Hesus. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo ang lahat. Ito po ang aming sama-samang panalangin sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen and amen. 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 Praise the Lord. Palakpakan po muna natin ng malakas sa ating pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purin po ang ating pinakamamahal Jesus. Amen. God bless po, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos ang magbalik, mga minamahal. Amen. Ng pagpapala ng higit pa sa sapat, mga minamahal. Amen. Trillion, billion times na pagpapala, mga minamahal. Amen. At diretso na po tayo sa regular announcement, mga minamahal. Amen. Narito po ang regular na pagdaraos ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, dito po sa Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road, sa tuwing araw po ng Miyerkules, mga minamahal, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon, sa tuwing araw ng Biyernes, 9:00 ng gabi, at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. Amen? At sa tuwing araw ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00 ng hapon. Patuloy pa rin po, mga minamahal, ang Bible study sa lugar ng Tubag. Mga minamahal, amen? Ating pong suportahan ang gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, mga minamahal, amen?
unahin natin ang gawain ng ating pinakamamalaping Jesus. Amen. Huwag yung ating sariling kalooban, mga minamahal. Amen. Sapagkat, mga minamahal, ano man ating pangailangan, kung inuuna natin ang gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Lahat ng pangailangan natin, mga minamahal, pupunuan ng ating pinakamamalapig. Idaragdag na lamang lahat ng mga bagay, mga minamahal. Amen. Sa tuwing araw po ng Martes, Bible study sa lugar ng Tibag, sa Benites Residence, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, patuloy lamang po tayo mga minamahal sa mga baguhan na dumalo sa gawain natin pinakamamalaping Jesus upang lumago yung ating pananampalataya sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamalaping sa ating pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, lalo na po sa mga matatagal, mga minamahal, ating isama, magdala po tayo ng mga bunga, mga minamahal, isama natin ating mga loved ones, mga kaibigan, mga katrabaho, mga kapitbahay, amen. At ating i-follow up, mga minamahal, yung hindi na po natin nakakasama, yung hindi na po sila nakakadalo, namimiss na rin po sila ng ating pinakamamalaping Diyos. 10 piso, 5 piso, huwag po natin kalimutan para po yan sa TV program and radio program, mga minamahal. Amen? Meron po tayong katanungan, merong gumugulo sa ating isipan, meron po tayong counseling, mga minamahal, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher para po yan sa mga beloved brothers lamang, mga minamahal. Sa mga beloved sisters, doon po sa likuran, sa kinaroonan po ng ating beloved sister Ate Vines, mga minamahal. Huwag po kayong mahiya, anda po nila kayong paglingkuran. Meron pong lay hands, mga minamahal, bago tayo pumunta sa harapan, diyan po sa ating kinauupuan, magsisi na po tayo. Manalangin na po tayo ng gusto bago tayo pumunta sa harapan, mga minamahal. At another announcement, mga minamahal, sa mga beloved children's choir, meron pong practice, mga minamahal. Amen? Meron pong practice, mga minamahal. Amen? At kabilin-bilinan ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, wag na wag a-absent. Dumalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Yung ating na Bible study kanina, mga minamahal, tungkol sa langit, about sa langit, mga minamahal, amen? Kung sino man ang nagnanais mapunta ng langit, sabi ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, hindi madali ang pumunta sa langit, mga minamahal, amen? Hindi yung pupunta ka lang, sasamba ka lang tuwing araw ng linggo, o yung gusto mo lang kung nasa mood ka, o weather, kung magandang panahon, dadalo ka sa gawain natin dakilang Diyos, hindi po. Bili ng ating dearly beloved parents in the Lord, kung nais mong makatiyak sa iyong kaligtasan, makapasok sa kaharian ng langit, sapagkat sabi nga po, maliit, singliit ng butas ng karayom, mga minamahal, yung pintuan papunta sa langit. Ibig sabihin, talagang mahirap, mga minamahal. Amen. Kaya sabi nga po, dumalo, mga minamahal, 3 times a week. Samahan mo pa ng Bible study, mga minamahal. Amen. Kung nais makatiyak sa ating mga kaligtasan. Amen. At kung wala na po tayong nakalimutan, mga minamahal, tayo na po ay tumayong lahat. Sama-sama po tayong magpasalamat sa ating pinakamamalaping Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob po sa atin sa araw na ito. Amen. At narito po ating beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po ay pangunahan sa closing prayer, upang tayo po ay pag-ingatan at ng ating pinakamamalaping Jesus. Amen. Amen. God bless po sa ating beloved elder. At tayong lahat ay manalangin para sa ating pagtatapos. Hallelujah, mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan. Aming pinakamamahal po susunod dala ng beloved pastor, Wildy Estrada Almeida. Maraming salamat sa pagpapala ng pinagkaloob mo sa amin sa magdamagang ito sa buong araw. Namin pagpupuri sa iyo, Malpensus. Hallelujah, kami pinagkatipon-tipon, aming kamulinaw lahat na pasalamatan sa Espiritu sa katotohanan. Maraming salamat sa paglagis mo sa bawat yugto ng banal na gawain namin sinagawa. Kami sinamahan mula sa MC, sa pag-awitin, sa joyful psalm songs, sa mga patutuo na inihayag ng ipinagpala mga anak, sa pag-awitin ng beloved choir na muli ay kumilos ka sa aming kalagitnaan, ipinadamo sa amin sa Santong Espiritu, sa paggabay mo mula sa kupunan ng beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, at beloved Jesus Christ Generation Choir, Malpensus. Maraming salamat din sa patuloy na pagpapaliwanag mo sa kahalagahan ng pagkakalob ng ikapadhandog na siyang susi na pagkapala, at lalo higit sa pag-aaral ng Ebanghelyo Kaligtasan na dilanan ng pinagpalang mga ngaral sa hapon ito, aming idadalangin na naman ang pinag-aralan sa hapon ito, ito'y tumimo sa aming puso't sipan, amin itong may pamuhay habang kami naghihintay sa iyong nalalapit na pagbabalik aming sinasamo.
Malpensus sa aming pansamantalang paggawa-hiwalay, balutin mo kami dakilang pag-ibig at kapangyarihan. Ingatan mo ang iyong mga anak na uwi sa kanilang kanya-kanyang tirahan, tahanan, Malpensus. At lagi mo kami, Malpensus, ibalik sa tuwing araw ng banal na gawain, Merkules, Biyernes at Linggo. Pagpalay mo kami sa nandang beloved Pastor Richard Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah.